Ay, magandang hapon po ulit sa inyong lahat. Ayan na. So, nandito na po tayo ngayon sa ating pang ilan na ba to? Panlima. So, this is our fifth live training for today. So, ako naman, pangalawang beses ko to. Ayan. So, para dun sa ating mga viewers. Ayan. So, binabati ko nga po pala uli yung ating mga clients na nanonood today. So, yung sa ating live training. So, ang topic natin today is 4G Keteco Access Control Configuration. So, para dun sa mga hindi pa nag-a-avail sa amin, mga clients namin for access control products. So, kung meron man kayong mga requirements, pwede ninyong ilapit sa amin yan. And para dun sa iba pa na hindi pa namin client, so dapat maging client na namin kayo para maano na natin yung inyong mga requirements, para matulungan na namin kayo dyan. So, hinihintay pa ba tayo? Para may hinihintay pa. And so, pwede na tayong mag-start. So, start na tayo for our training. Ay, teka, nakalimutan ko mga po palang i-promote pa rin yung ating yan. So, as of today, alos mga nasa more than 1 month na tayong naka-quarantine. So, para dun sa lahat, keep safe, stay home. Yan. So, hanggang sa matapos yung ating quarantine by announcement April 30. Yan. So, yung ating mga packages, so nakikita din ninyo sa screen. At kinukongratulate ko pa rin uli yung ating mga winners. Yan. So, start na po tayo. Yan. Para dito sa ating Keteco Access Control. And so, kung mapapansin nyo yung ating PPT. Yan. So, para saan po nga po ba ang ating access control? So, yung ating access control is more on securement ng ating doors. So, dito sa ating access control, ito yung tinatawag natin na door access control. Kasi, kung access control lang yung babanggitin natin, so it's more on parang broad pa yung meaning. Kasi madami tayong categories pagdating sa access control. So, yung pinaka ginagamit natin, yung door access control. So, para sa securement ng mga pinto natin yan. Elevator access control, yan yung topic nung, I think the other day, yan yung topic nung for elevator control, saan securement naman ng elevator use. So, kung hindi ka allowed dun sa isang floor na yon, hindi ka makakapasok. So, dun sa elevator control. So, madami pa rin tayong pwedeng gawin sa access control dahil nga broad ito. So, pwede naman tayong gumamit dito ng mga integrations. Pwede natin gawa ng integrations yung ating access control. So, meron pa nga tayo yung mga nakikita na naka-integrate yung access control natin for turnstiles, barriers. So, bukod sa doors and elevators, pwede rin yan sa mga turnstiles and barriers. So, kung meron na kayong nagamit na ganyan dati, so, yung sa ating mga turnstile and flap barriers ng Keteco, yan. So, integrated yan with access control. So, para dun sa access control natin, kung yan ay secured, so kailangan meron tayong mga tao or users na tinatawag or personnels na kung saan authorized sila para makapasok, makalabas dun sa certain door na yun. So, syempre, kung hindi ka authorized, kahit anong gawin mong pag tap or any means, hindi ka makakapasok or makakalabas. So, yan yung ating pinaka
main function ng door access control. So, next. For the benefit, syempre, kung meron kang access control, nandyan yung protection ng inyong property. So, lahat ng property ninyo, halimbawa, sa isang room, yan, protected kayo dyan, protected yung gamit nyo, revenues and assets. So, yung mga tao ninyo, or yung mga employees, kung halimbawa mga offices. So, kung meron kang access control or door access control system dun sa inyong office, mas madali na mapoprotektahan yung inyong staff. So, halimbawa, yung mga bigla na lang papasok dyan, or kung hindi naman empleyado, yung mga nanonolisit, yung mga nakikisabay sa mga pinto, usually may mga ganun eh, na sa offices. Natatawa ako dun kasi may nakita na akong ganun dati, may nakasabay ako sa isang office. Siyempre, may mga front desk dyan, papasukin naman nila, hanggat nakikita naman nila maayos yung itsura, or hindi naman kaduda-duda, pero pagpasok pala, yung pala manonolisit. So, pag minsan iniiwasan din yung mga ganung bagay. So next, yung privacy, syempre kung merong mga heads or yung mga boss ng mga company, kung ayaw nilang bigla na lang sila napapasok ng isang empleyado na may ginagawa sila. Halimbawa, may kausap pala dun or yung pala nagpapahinga muna si boss, madaming iniisip. So kung bigla na lang papasok yung empleyado, so mas mabuti, secure nga naman. So para sa privacy niya. No need for key, so hindi na tayo gagamit ng susi kasi yung pinaka-common o yung pinaka-manual operation natin pagdating sa pinto, meron ka susi, yan, tapos doorknob, yun na. So, pag minsan na tulad nga ng mga nakikita natin sa pelikula na yung mga doorknob natin ay, ang tawag dito, nalalakpik. So, nagagalaw pa rin nila. Medyo mahina nga yung audio kasi malayo yung mic ko. Then, at the same time, hindi ako makapag... Hindi ako masyado makasigaw. So, baka mamaya may magising pa dito. Alam niyo naman ako, malakas ang boses ko. Pero, sige, i-adjust muna natin yung microphone para mas lumakas. Ayan, so, siguro naman malakas na yung naririnig ninyo. So, malakas na yung naririnig nyo. Tama po ba? So, hello? Yan. Yan. So, kung malakas na yung naririnig ninyo, yan, tuloy na natin. And so, next, no need for security guards. So, security guards dahil yung ating mga pinto. So, yung lagi natin nakikita, mga security guards na nagbabantay dyan. Pero kung meron kang access control, door access control system, so hindi mo na kailangan pang magbantay. So, dahil na nagbabantay na mismo dun sa ating mga pintuan ay mga devices. Then, for management reports. So, kung dati, kailangan pang ilag lagi ng mga security guards natin. So, kung sino yung papasok, sino yung lalabas, lalo na doon sa mga main doors ng buildings. Kung meron mang guard doon sa mga offices, so, ganun din yung ginagawa nila. Kaya, so, no need na po yan. So, kapag tayo ay naka access control. Parang medyo mahina yung signal base sa nakikita ko. So, next. So, for the advantages naman ng ating access control. So, requirement for manpower. So, nababawasan na dahil nga tulad nga nabanggit ko, kung meron kang security guards na nagbabantay sa ating mga main door. So, kapag ikaw ay naka-access control system or door access control system natin sa mga offices na yan. So, sa isang specific area na lang natin pwedeng i-focus yung ating mga security guards. So, hindi na kailangan pa silang mga kalat or naka-deploy na sa lahat ng pinto. So, pwedeng sa isang pintuan na lang kung saan sila mas kinakailangan kahit meron tayong door access control. So, allow access and restriction to multiple entries and exit.
So, kahit napakadaming pintuan yan, so pwede nating ma-manage yung pagpasok ng mga users or personnel dun sa mga pintuan yun. So, pwede kasi sila makapasok sa mga allowed sila sa tatlong pinto, dalawang pinto, dun sa buong office. Hindi na yung kailangan pa natin na, oh, dapat ito, si ganitong user, pag dumaan yan, papasukin mo. So, yung mga ganung instances or mga pangyayari. So, kaya mas mabuting meron tayong door access control dahil kahit wala ng tao na pipigil dun sa taong yun na darating man or kailangan pa niyang alamin kung tama nga ba, ito nga ba yung binanggit sa akin na kailangan kong papasukin o hindi. So, automatic, kung registered naman yun dun dahil nga user siya, so kung hindi man alam ng security guard or kung walang security guard, makakapasok na siya. So, dun sa ating door access control. Next, internal levels of restriction and access. So, for internal levels of restriction and access naman, parang mabagal yata yung... Mabagal ba yung dating sa inyo? Ang tingin ko parang ang bagal ng dating. Bago yata makarating sa inyo yung sinasabi ko parang ang tagal. Hindi ako sure kung tama yung nakikita ko, pero parang ang... Or mabagal. So, next. Internal levels of restriction and access. So, syempre... Doon sa internal levels natin, pwede kasi nating gawin na mababa lang yung level. Halimbawa, kung mga employees lang, so hindi sila ganun dapat mahirapan pagpasok. So, pwedeng ano lang yan, mga tapping ng cards or ng fingerprint, makakapasok na sila. Pero kung doon sa mga rooms na halimbawa doon sa boss, hindi naman basta-basta makakapasok using card lang. So, kailangan meron ka pang pay. So, kung saan ba, mas mataas yung level. Parang mas secured yung specific room na yon or para dun sa pinto para makapasok. Hindi ka basta-basta magtatap lang ng card. Kailangan mo pa ipakita yung mukha mo or fingerprint man para makapasok. Next, time-based control for security system. So, pwede kasi natin ding i-schedule yung ating mga pinto kung kailan lang sila pwedeng magpapasok or kung ano naman ay pwede din nating i-set na sa mga oras na to, kahit sino pwede makapasok dyan, registered man yan or hindi. So, pwede natin gawin yun. Complete history log. So, pati sa operation ng software, operation ng device. So, may mga logs tayo bukod pa dun sa nakukuha natin logs ng pagpasok at paglabas ng mga users. So, next. For the basic components, yan. So, syempre, meron kang access control reader or standalone access control device, meron kang push button, meron kang power supply, meron kang mga locks. So, yung mga locks, ito yung mga commonly used, lalo na to, EM lock, yan, pinaka-common yan para sa lahat ng common type of doors. Then, next, meron tayo nung mga electric drop bolt. Yan. So, kapag may ganyan ka ng basic component, secured na ang isang pinto. So, yan yung parang pinaka-basic ha. Tatandaan kasi yung gamit natin dyan is standalone device. So, for to be exact, para sa isang pinto talaga. Dahil pag meron kang isang standalone sa isang device, automatic meron ka ng bantay for entry. So, for exit natin is push button. So, next, for the biometrics na ginagamit nating technology dun sa ating mga devices. So, bakit pumasok yung mga biometrics na yan? Kasi kung nung una, yung pinaka-basic na nagawang access control system, so using PIN code. So, napakadaling gamitin ng PIN code. Just dial 1, 2, 3, 4, 5, and then enter, makakapasok ka na ng pinto. Ang problema nga lang, syempre, kung 1, 2, 3, 4, 5, eh, nakita nung kasama mo, or may tao pala sa likod mo, kita yung pinindot mo, 1, 2, 3, 4, 5, parang ano lang ha, parang PIN code lang ng ATM, pwedeng manakaw sa'yo. Then, at the same time, pwede na sila makapasok. So, ngayon, kawawa na. Pwede na kayo manakawan, di ba? So, kung hindi man yung mga ganung pangyayari na may tumingin sa inyo para kumuha ng pin nyo or para gayahin yung pin na ipinasok nyo,
Kapag naman ang case ang nangyari ay nakalimutan mo. Di ba? Sobrang dami ng number na nasa isip mo. Meron kang pin code ng ATM, meron kang cellphone number mo, may cellphone number ka ng jowa mo, meron ka pang mga numbers dun sa address, meron ka pang number ng mga kliyente ninyo. Nakalimutan mo naman ngayon yung pin code mo dun sa office. Nakalimutan mo yung pin code para makapasok ng pinto. So, wala na. Hindi na makakapasok kasi nga nakalimutan na naman yung pin code. So, medyo may negative side kung pin code lang yung gamit. So, kaya dinagdagan nung isa with something you have. So, kung ano man yung pwede mong dalhin. So, ayan. Diyan pumapasok yung mga cards. So, kung sakali man nakalimutan mo yung pin code, pwede mong gamitin yung card. So, usually, yan yung mga ID na ginagamit ng mga employees. So, after nilang makalimutan, hahanapin nila nila, ay sige, ito na lang ID ko, nakaregister naman. O, makakapasok ka nandun sa pintuan. Yan. Then next, dyan na pumasok yung ating biometric technology sa ating mga device. So, kaya nagkaroon na ng biometrics dun sa mga devices natin dahil nga may negative side naman if you are using card. So, pwedeng makalimutan mo yan or pwedeng maipahiram mo sa iba or pwedeng masira. O, halimbawa, nakalagay pala sa wallet mo, umupo ka, nabali. So, wala na, hindi mo natin magagamit. So, kaya pumasok si biometrics. So, sa biometrics natin, pwede natin gamitin yung ating any parts sa katawan ng tao na pwedeng i-measure. So, pinaka-favorite natin sa lahat dyan ay yung ating fingerprint. Yan ang pinakauna. And then, the rest, sunod-sunod na lahat na ng pwedeng biometric function natin. So, dyan na pumasok yung ating mga facial. So, sa mukha, yan yung palm, yung ating palad. So, it's either pwedeng palm print, palm vein, or palm shape. Yan, sa finger vein naman, yung ugat natin sa daliri. Yan. Yan yung atin. And then, for the card, yan yung nabanggit ko kanina. So, for biometric functions natin, ayan na, nandyan yung fingerprint, yung ating face, palm, and yung finger vein. Doon nga sa iba, meron pang iris eh. Doon naman sa training namin, mas madami pa ako nadidiscuss doon dahil mas madami pang biometric methods na ginagamit bukod dyan sa ating pinaka-common, which is yung fingerprint. So, para sa mga devices natin, ayan, so meron tayo nung ating standalone devices. Ayan, so, tulad nung nasabi ko sa inyo, so at sa ating mga standalone devices, incorporated yung biometric technology. So, ginagamit na natin yan. So, una, itong mga type ng standalone devices na to, ito yung mga fingerprint ang pinaka ginagamit. Or should I say, standard biometric function ng device, which is yung fingerprint. So, napakadali namang malaman kung may function yung device na yun. Pag nakita nyo lang itong sensor na yan, ayan, yan yung blue or yung green. So, malalaman na kagad ninyo na, oh, may fingerprint sensor. So, ibig sabihin, fingerprint ang standard function yan. So, wala naman kayo nakikita kundi yung fingerprint sensor. Tama. So, next, may nakikita din kayong keypad dun sa device. Ito, dito sa F22. Tapos, dito sa isa, wala kayo nakikitang keypad. So, may nakikita din kayong LCD. So, kapag may nakikita kayong LCD at saka keypad, sure yan na meron tayong pin function para dun sa ating mga devices. So, next, dun sa walang LCD, kung mapapansin ninyo, meron kayo nakikita parang image ng card. So, ibig sabihin, capable din dyan para gumamit ng card. So, dun naman sa iba nating standalone devices to, example dito sa F22, wala naman kayo nakikitang image. So, kahit wala kayo nakikitang image, pwede rin itong magkaroon ng card reading function. So, kailangan lang natin i-declare when it comes to model naming. So, tatandaan sa devices ng ZK Teco, it's either wala yung standard card reading function or meron. Kapag merong standard card reading function yan,
usually para sa EM card. So kailangan nyo lang i-declare yung my pair kung my pair ang gagamitin. So kung wala man yang standard card reading function like F22 dahil lang standard nga natin is yung fingerprint, so kailangan ko pang i-declare dun sa model para malaman na sa purchasing namin or sa purchasing din sa China na kung ano yung gustong orderin na device. So kung ako gagamit ng EM card reading function para dun sa F22, ilalagay ko dapat F22/ID. Or kung my pair, F22/MF. So balik ulit tayo dito sa isang device, sa MA300. So kung meron mang image siya na para sa card reading, so standard yung card reading function dito sa device na to, which is EM card reading function. So ngayon kung gusto kong gumamit ng my pair, lalagay ko lang model name dapat nito ay MA300/MF. So ha, huwag kalilimutan na. So hindi lang para dito sa mga model na to, usually sa lahat ng devices yan. Ganun yung pagde-declare kapag meron kang card reading function na kinakailangan na ma-incorporate dun sa device na yun. So, tatandaan lang mabuti. Kasi yung iba nakakalimutan yun. Doon naman sa mga ibang device, sa ibang models, hindi naman /MF or /ID yung nakalagay. Pag minsan ang nakalagay, /M o kaya naman /EM. So, depende dun sa firmware ng device kung paano nila ilalabas yun. So, makikita nyo naman sa mga standalone devices yun kung ano talaga yung model ng gamit ninyo dun sa kanyang device info settings. So, dun sa device info settings, makikita ninyo dun yung device model name. So, dun ninyo masusure talaga kung merong card reading function or wala. So, tulad na nabanggit ko yung mga naka-slash. Depende sa kung anong type ng card yung kailangan ninyong gamitin. So, next, mga facial recognition standalone devices naman. So, dito sa mga facial recognition standalone devices, tulad nga na nabanggit ko, facial. So, ang pinaka-standard or yung pinaka-primary biometric function niya is yung face. Yan. So, paano naman natin malalaman kung dyan sa mga ganyan devices? So, makikita ninyo, meron dyang camera. Ito, yung parang dalawang lens. Yan. Meron dalawang lens. Bukod pa dun sa fingerprint sensor, ha, yung dalawang lens. So, dyan sa dalawang lens na yan, yung dalawang viewing na yan, isang para sa infrared view at saka yung isa naman kapag may liwanag. So, kaya dalawa yan. So, kapag madilim, yung isang camera ang nagte-take over, yung na nagpapakita ng mukha dun sa screen, yun din ang nagbabasa. Then, kapag maliwanag naman is yung isang camera. So, kung mapapansin nyo, meron na naman tayong keypad. So, capable pa rin yan kahit sa pin function. Eh, paano naman yung dalawang devices, which is yung U-Face or yung Multibio na wala namang keypad? So, kung wala naman kayong keypad physically na nakikita, so, kung mapapansin ninyo, parang touchscreen yata. So, kung touchscreen yan, meron din yang keypad. Nandun na rin sa touchscreen. So, capable pa rin para sa pin. So, for card reading function, tulad na nabanggit ko kanina, i-incorporate lang natin sa model kung my pair or EM. So, tatandaan ha, kapag EM ang gagamitin, /ID. So, kapag my pair, /MF. Pero kapag merong standard function for card reading, yung device, wala kayong makikitang nakalagay na slash dyan, pero sa device info settings, meron na kagad kayong makikitang nakalagay dun, na /ID. So, ganun kapag merong standard card reading function. So, next, para naman sa mga palm recognition standalone devices natin. So, may palatandaan pa rin tayo. Siyempre, kung kanina, pag fingerprint sensor. Pag facial, kailangan yung dalawang lens. So, pag palm, ayan, napakalaki, kitang-kita na kagad ninyo. Andyan yung lens natin, so mayroong bilog pa na kulay itim sa labas ng lens. So, yan ang palatandaan na meron niyang palm recognition function. So, kung mayroong fingerprint, pwede pa rin tayong gumamit ng fingerprint. Kung mayroong palm face, pwede rin. So, for keypad functions, ayan. Next, for vein recognition naman. So, dito sa ating mga vein recognition devices. So, ito yung para sa ating mga finger vein
functions or fingerbane biometric function ng ating mga devices. O pala, tandaan na naman para sa fingerbane. Sir, kasi may nakikita kami, lagayan ng daliri. O, meron, ayan, may lagayan ng daliri. Pero nasan dyan yung para sa fingerbane? So, itong nandito sa gilid. Ayan, di ba may nakikita kayong parang kulay green dito sa gilid. So, nandyan yung ating fingerbane sensor. So, para makita yung ugat dun sa ating daliri. Ayan, makikita ninyo dyan. So, may nakita akong question. So, kung wala daw ba na door sensor sa basic components. Ang door sensor or kung tawagin natin yung mga door magnetic contact, yan po ay nandun sa mga additional components or additional na inilalagay para dun sa pintuan natin dahil ginagamit din for access other access control functions. So, tatanda na. Kasi ang tinutukoy ko, kaya ako nabanggit na basic components yung kanina. So, ito. Kahit wala kang door magnetic contact na nakikita dyan sa basic component, sir, yan po ay pwede na nating ma-secure yung pinto. So, kapag naglagay tayo ng door magnetic contact, ibig sabihin, gusto nating gamitin yung advanced access control function ng device. So, usually, para dun sa mga inputs or outputs. So, hindi ko lang na-include dito sa PowerPoint, pero kasama yan dun sa mga additional components. So, hindi lang naman door magnetic contact. So, meron din tayo ng mga output devices. So, pwede mga strobe siren, alarm, pwede nating ilagay dyan. So, hindi lang yan. Pati yung mga ano natin, ang mga key switch. So, pwede pa rin natin gamitin dyan. So, mga additional components yan. So, tatandaan kapag basic components, kahit ito lang mga itong nakikita ninyo ngayon na components ang ilagay nyo sa isang pinto, kaya na ninyong isecure dyan. So, the rest, papasok dun sa additional components kung kinakailangan gamitin yung other functions ng device or yung mga advanced access control function. So, let's continue. So, after dito sa fingerbane, so, meron tayong mga standalone devices na card reading function ang pinaka-primary. Walang biometric function na naka-incorporate. So, kung meron kayong mga standalone devices na ganyan, kung mapapansin nyo dito sa PPT natin, wala kayong makikita mga fingerprint sensor or mga camera lenses, wala kayong makikita. Kasi nga, card reading function yung pinaka-standard niya. Then, the next na is yung using PIN. So, yeah, kung makikita naman ninyo itong isang ano dito, wala tayo nakikitang keypad buttons physically kasi touchscreen. Pero yung pinaka-standard is card reading function. So, ngayon, kung ang standard function nito is for card reading, itong standalone device, so, ano dapat yung magiging standard card reading function niya para sa anong card? So, para po yun sa EM card. So, kung kinakailangan ninyo ng mga ganyang standalone devices, yun talagang ganyan lang. Wala kayong biometric function na gagamitin. So, tapos gagamitin nyo naman is my per card. So, kailangan nating ma-declare as /MF yung model. So, example, SC700/MF. Kasi kapag walang slash, EM card yung pinaka-standard niya. Ayan. So, next naman is yung ating mga access controllers or yung mga control panels. Ayan. So, para saan itong ating mga controllers? So, basically, ginagamit ito para i-manage yung lahat ng readers. Kasi kung ikaw ay naka-standalone, naka-focus ka lang sa isang pinto. Pero itong mga controllers natin, either mag-focus ka sa one door or mag-focus ka din sa mga dalawang pinto, apat na pinto. So, apat na pinto yung pinaka-maximum natin para ma-manage nitong access controllers natin. So, para sa series of controllers, meron din tayo mga entry level, mid, at saka pinaka-high model. So, sa entry level natin, nandyan yung ating C3 series. So, sa C3 series natin, kung mapapansin nyo, hubad.
entry level nga eh. So kitang-kita na kagad ninyo yung relay for every door. So yan, yung mga terminal, yung mismong board, kitang-kita na ninyo. So hubad yan. Hubad na in bio series. Kasi yung in bio series, may ano lang yan, may case, may takip. So dyan, hubad. So ngayon, dyan sa C3 series natin, bakit nga ba kinakailangan pa ng merong entry level? Tapos may mga, kasi may mga functions po na limited dun sa devices. So for C3 series, capable lang siya for PIN and card reading function. So kung meron kayong biometric function na gustong gamitin para dun sa reader, then ito ang controller nyo, hindi po natin mapapagana yun dun. So card and PIN, tatandaan ha. So in BIOS series, ito yung parang pinaka mid-level model ng ating control panel. So sa in BIOS series natin, so parang C3 series na merong case yan. Pero sa kanya naman, capable yan para sa biometric function. So kung yung gagamitin ninyong reader is merong biometric function, pwede dyan sa in BIOS. Then next, in BIOS Pro series. So sa in BIOS Pro series naman, yan itong kulay puti na nakikita ninyo. So ito yung pinaka high model natin. So mas mataas yung capacity niya compared dito sa C3 compared sa InBio. Then at the same time, pwede rin siya mag-handle ng biometric function. Pero kung kinakailangan mas broad yung paggamit ninyo sa access control, mas nire-require namin na gumamit kayo ng InBio Pro series. So, next, pagdating sa software management naman para sa mga devices natin ito. So, yung lahat ng mga nabanggit ko kanina na ito, yung mga yan, dito sa PPT, mga standalone devices na yan, pwede ninyong i-manage yan using ZK Access 3.5 software. So, mamaya may explain pa natin si ZK Access 3.5. Itong C3 series tsaka InBio series, so pwede rin yung i-manage ng ZK Access 3.5. So, kapag na-manage siya ng ZK Access 3.5, ang management ninyo para sa mga devices is local lamang. So, locally. Kapag kinakailangan ninyo na ma-manage yan remotely, yan. So, dyan papasok yung ZK Bio Access ng ZK Teco. Pero, yun ay license. So, para lang ma-remote yung mga devices na yan. Pero, kung wala pa naman kayo sa mga ganung requirement, so, ZK Access, pwede na. Locally lang ha, local. Tatandaan na, local management lang ng mga devices na ipinakita ko at saka itong dalawang controller na to para sa ZK Access 3.5. So, sa InBio Pro series, ang gamit natin dyan is yung ZK Bio Security, which is yung license. Eh sir, license po, yung kailangan ko lang naman, access control. So, hindi lang po access control yung pwede natin gamitin dun sa ZK Bio Security dahil all-in-one platform yun. So, napakadami pa ng tawag dito, system na pwedeng i-handle or i-manage using ZK Biosecurity 3.2. Yan. So, nandyan, madami pa. Mayroon tayong hotel, elevator. Kaya nga, kapag yun ang software mo, mayroon kang devices na naka-deploy for elevator control, access control, time and attendance. So, all-in-one platform, lahat yung pwede mo nang i-manage using one software only. So, tatandaan ha, ulitin ko, kasi minsan ito yung nagiging pagkakamali when it comes to using software. So, ang C3 at saka InBio, ZK Access 3.5. So, free software pero ang management is local. InBio Pro Series, ang kapartner niyan is ZK Bio Security 3.2. Kasi yun yung pinaka-latest version ngayon, yung 3.2. Yung isa naman, yung version 5, meron din nun. ZK Biosecurity version 5, B5. Yan. So, ang minamanage naman natin device doon is yung InBio Pro. Itong kulay puti. So, madali lang tandaan. Pag nakita ninyo ang black, dapat ZK Access. Pag nakita ninyo ang white, dapat ZK Biosecurity. Eh sir, bakit ganun? Parang andaya naman, hindi pwedeng gamitin. Kasi po, yung InBio Pro natin, included yan sa green label product line ng ZK. Which is dun sa green label product line, nandun lahat yung mga high model devices natin for access control and time in attendance. So, kaya nabanggit na high model, yung appearance, mas maganda, yung capacity, mas mataas compared dito sa ating mga entry level and mid level models.
Next, for kung kanina may nabanggit akong basic components, so yung mga basic components na yon, kapag ganito naman ang ginawa natin for basic framework. So, sa basic framework, nakikita ninyo na ang components na nakalagay dito is yung mga nabanggit ko kanina. So, nandyan yung power supply, nandyan ang electric lock, nandyan yung standalone device, nandyan yung push button. Sir, may nakikita pa kaming iba. May nakikita kaming sounder, strobe, tsaka door magnetic contact. Yan. So, ngayon, dyan naman papasok yung nabanggit ko kanina para sa additional components. So, kaya naglagay tayo ng magnetic contact dyan and sounder strobe para ipakita natin na lahat sila dun nakakonect sa stand-alone devices. So, kahit meron kang additional component, dun mo pa rin ikokonect sa stand-alone device natin. So, magnetic contact magsaserve as input device. Ang mangyayari dyan, kung ano man yung trigger na manggagaling dun sa magnetic contact, ang pinaka-output natin ay yung sounder strobe. Ayan, yung sounder strobe. So, kaya ganyan yung ating setup. Then, to be managed by ZK Access 3.5 software. So, ayan. Bakit may PoE switch? So, kailangan nyo lang i-connect sa network. It's either standalone network ninyo para sa access control devices or connected pa sa buong network. Kung meron halimbawa dun sa building, wala na kayong ibang pwedeng salpakan kung hindi yung pinaka switch na bakante nila. Siyempre, kasama dun sa network na yun, madami pa. May mga ano pa dyan, yung mga video intercom, mga security cameras. So, yan. I-connect nyo lang dun sa network para ma-manage nung pinaka server. So, yung tinutukoy kong server, yung pinaka software, pinaka PC. Kung wala naman mga ganung servers, yung mga server type devices talaga na nakalagay na mismo dun sa server room. Ayan. So, kailangan lang ipasok ninyo sa network. So, huwag kayong mag-alala kasi mamaya naman pagdating sa ZK Access 3.5 software, may papakita ko din naman sa inyo yung basic configuration. So, next, yung ating mga electric locks. Ayan. So, dyan sa ating mga electric locks, ano yung pinaka-common? Pinaka-common dyan yung EM lock or yung electromagnetic lock. So, kilalang-kilala yan si EM lock dahil nga pag ginagamit yan sa ating mga common type ng doors. Kaya yan yung lagi nyo nakikita. So, electric drop bolt usually. Nakikita nyo naman dun sa mga glass doors. Yan. Next, so set up para sa ating mga locks. Yan. Meron tayong dalawa na nakikita sa baba. So, nandyan yung fail safe at saka fail secure. So, fail safe, once na nawala ng power, tatandaan ha, once na nawala ng power na nagsusupply dun sa ating mga standalone devices or tsaka dun sa lock, automatic mamamatay ang electric lock. So, safe na kayong makakalabas, safe kayong makakapasok ng pinto. So, yun lang yung negative dun ha, kasi safe ka rin makakapasok ng pinto eh. Bukod sa for emergency, safe ka makakalabas, tama yun. Pero at the same time, safe ka din makakapasok dun sa pinto once na nag-fail yung power. Next, fail secure. Once na nawala ng power, dapat may power pa rin ang electric lock. So ngayon, kung gagamit kayo ng dalawang setup na yan para sa ating mga electric lock. So, kinukonsider natin unang-una dyan is yung pinto na paggagamitan natin. So, ngayon, kung yung pintong yun, kinakailangan talaga dapat na once na nawala ng kuryente, makakalabas pa rin ng tao. So, fail-safe ang ilagay nyong setup. So, setup to ha. Ibig sabihin, yung fail-safe tsaka fail-secure, ano yan? Nasa termination yan. Sineset-up yan. Hindi yan nakaka-depende sa lock. Halimbawa, kasi yung iba, kasi baka ang isipin, ay sir, EM lock po yung capable ng fail secure. So, lahat ng locks, capable ng fail secure, capable ng fail safe, depende lang dun sa setup. So, usually yung sa setup niyan is dun sa termination. So, next, ulit, pagdating sa consideration ng doors. So, pinaka dapat nyo i-consider kung kinakailangan ba talaga dun ay fail safe or fail secure. So, usually, yun, tulad na nabanggit ko kanina, kapag fail safe, dapat once na nawala ng power, lahat ng tao dun or yung pintong yun, dapat
makalabas lahat. Makakalabas ka, makakapasok ka ng maayos kahit walang kuryente. Fail secure, dapat may kuryente. So, yan yung mga rooms na kapag nag-brown out or nag-black out, kailangan walang makakapasok kasi baka masalisihan, eh, maubos yung gamit dun sa loob. So, ayan. Dun natin gagamitin yung fail secure. Ang pinakamahirap lang pagdating sa fail secure is kung saan ka kukuha ng backup power. So, madami tayong ways. Pwede kang kumuha sa battery, pero limited time lang. Same din yan with UPS. Pwede kang gumamit ng UPS, pero limited time lang din. Pero kung ang gusto ninyo talaga hanggat walang kuryente or blackout doon para sa client nyo, ay kailangan secured pa rin yan. So, madami tayong pwedeng pagpilian as backup power bukod dun sa battery at saka UPS. Kaso, mapapamahal na kayo dyan. Pwedeng gumamit ng, kung may generator yung building, ayan, secured pa rin. Ngayon, kung wala naman generator, napakalayo na nito, kailangan mo nang magpalinya ng pangalawa. Saan? Sa substation. So, usually, di ba, sa isang building, meron yung primary line lang na kayang i-power up yung buong building. Pinaka-backup na generator. So, kapag doon naman sa mga specific, pababa-pababa yan eh, as backup eh. Basta't ang pinakamataas na pwedeng backup na kuryente na pwede ninyo magamit. Kung ang certain building or certain establishment ay meron pang pangalawang linya ng kuryente, which is nandun sa substation. So, bukod pa dun sa primary line. So, usually, wala namang gumagawa nun eh. Pero kung may gumawa nun, swerte kayo kasi may mapapagkunan kayo for fail secure setup. Kasi ang pinaka-common is yung battery, pinaka-mababa yun eh, battery, then sunod UPS, sunod generator. Kaya kung sakaling may generator yun, yun na yung pinaka-mataas na pwede nyo magamit sa building. Pero kung talagang mapilit, kinakailangan talaga fail secure, yan. Kailangan mo nang magkaroon ng secondary electric line galing sa substation naman. So kung wala sa substation, magkakaroon ka ng secondary line galing sa ibang transformer naman. So, matrabaho na pagdating sa ganung kuryente. Pero yung pinaka-common is yung battery and yung UPS. So, check lang tayo sa ating mga questions. So, may nakita akong question. So, in BioPro and EC10, puro license software. So, ang EC10 po, nagagamit din yan sa ZK Access 3.5. Pero, usually for testing purposes lang. Or kung saan ba para ma-practice nyo yung basic configuration para dun. Kasi, hindi kayang mag-manage ng ZK Access 3.5 ng madaming EC10. Kaya ang EC10, pumapasok yan sa ZK Biosecurity License Software. So, i-confirm ko po, in BioPro and EC10, so dun po yan sa License Software, which is yung ZK Biosecurity 3.2. So, next question, sa electric lock po ba, ano ang recommended magnet lock type para sa sliding door? So, para sa sliding door, depende yan sa kung ano yung type ng sliding door. Kasi meron tayong sliding door na yung type niya kahoy, may sliding door na ang type ay aluminum, merong frame, tapos glass. Meron namang sliding door na walang aluminum frame, talagang fully frameless glass. So, nakadepende doon. So, hindi ko lang alam kung included dito. Sige. Check ko mamaya kung included dito sa PPT ko. Alam ko included yun eh. Na pagdating sa gamit natin na anong tawag dito? Types ng door para dun sa mga locks. So, another question. Pwede bang i-cascade ang mga access controllers para mas madami maikabit at ma-monitor? So, cascading, pagdating na yun dun sa pinaka-network mo. So, for the answer, pwede yan. So, lahat ng access controllers natin meron namang LAN port. So, para ka lang nag-ano, para ka nagpasok sa network ng maraming security camera. So, parang ganun din yun.
Ganun ang paggamit nun sa ating controller. So, halimbawa, meron kang apat na four-door controller. So, a total of 16 doors yung kailangan mong i-manage. So, yung apat na controllers na yun, kailangan nakakonect sa isang switch. So, ganun din yung pagpapasok sa network ng ating devices. Yan. So, next, para sa types ng door, kung saan gagamitin yung ating mga electric locks, yan. So, makikita ninyo dito is yung para sa EM lock. So, sa EM lock natin, alam kong nakita nyo na yung mga ganyang setup. Yung pinaka-common dyan, para sa mga common type ng pinto, etong nandito sa part na to. Yan. Dyan sa part na yan, dyan sa lower right, yan, yung LZ bracket. With LZ bracket, so yan yung pinaka-common na makikita ninyo na nakabracket yung plate, tapos nandun sa may hamba yung atin EM lock. So, yan. Doon naman sa iba na hindi inilalagay sa hamba, doon naman inilalagay sa ilalim naman ng hamba. Yan, dito sa pinaka ito, yung sa U bracket naman to, using, walang bracket dito ha, EM lock lang ang gamit at saka U bracket. U bracket pala, wala palang LZ bracket, U bracket yung gamit dito kasi sa hamba nakalagay yung lock, then at the same time yung pinto mo ay frameless glass door. Yan. Yung mismong pinto ang walang frame. Talagang glass door yan, yung mga tempered glass. Usually sa mga offices nga, tulad na nabanggit ko kanina. Yan, dyan yun naman makikita yung mga glass door na yan. So, kung meron ka namang pinto mo ay kahoy, hindi naman siya glass door, pero malapad yung hamba. Tatandaan ha, malapad yung hamba. So, pwede nyo naman gamitin to. Itong nandito sa right side, upper right, yung regular installation. Yan. Kung malapad yung hamba ha, malapad yung width kasi kasya pa dun yung EM lock. So, kahit sumara yung pinto, may space ka pa para sa EM lock. Kaya, dapat nyo rin talagang malaman kung ano yung type ng pinto ng client nyo kasi mahirap magbigay ng electric lock kung hindi mo alam yung type ng pinto. Kaya nga, lagi ko din sinasabi, Sir, ano po ba yung gamit na pinto? Ano yung gagamitin pinto? Ngayon, kung meron man kayong mga negotiations na hindi pa lumalabas yung pinaka tawag dito yung pinaka yung pinaka pinto na gagamitin doon. Talagang hindi pa ninyo makikita, hindi niyo makikita yung hamba, hindi niyo makikita yung mismong pinto. So, hangga't maaari, talaga malaman niyo. Kasi kung hindi niyo makikita 'yon, ang usually na binibigay ko is yung pang-common type lang ng door. Kasi nga hindi natin ma-pinpoint eh kung ano 'yun eh. Kaya ang ginagawa ko, ibinibigay ko pang common type ng door. Ngayon, pag sinabi nila, ay sir, office yun eh. So, naiisip ko na agad, baka glass door. Ini-incorporate ko na rin yung pang glass door. So, usually, ang dami na nun. Madami ka ng selection dun para dun sa type ng pinto. Kung ano man yung gagamitin, hindi yun na lang ang piliin nyo. So, next. Kapag gumamit ka ng electric lock sa isang pinto, pati orientation ng pinto or yung movement ng pag-open at ng pag-open ng pinto na iiba. So, kung makikita nyo dyan sa installations natin, kapag ang installation mo is using LZ bracket, so ang open ng pinto, ang pag-open ng pinto ay inward movement, paloob. So galing ka sa labas, paloob ang bukas ng pinto. So kung meron ka namang itong isa, yung may gamit na U bracket dahil ng tempered glass, then nakalagay sa ilalim ng hamba, so ang magiging movement ng pinto dyan ay palabas. Kapag ikaw ay papasok, palabas ang bukas ng pintuan. Eh sir, ang gusto ng client, paloob. O mahirap yan, hindi nyo pwedeng gawin yun unless talagang payag na payag yung client nyo. Kasi kung gusto ninyo yung glass door, paloob ang bukas. Pero hindi naman siya capable na gumamit ng LZ bracket. Dahil nga din dun sa lapad ng hamba na talagang mas kakayanin natin kung EM lock. Hindi naman pwedeng ilagay ninyo yung EM lock dun sa labas ng pintuan. Di ba? Paloob nga yung bukas ng glass door mo, pero yung EM lock mo nasa labas. So, pwede ka pa rin mapasok, di ba? Dahil pwede pa rin i-access yung EM lock. Yan. So, tatandaan ha, depende sa paano nyo i-install yung pinto, maiiba ang orientation ng pag-open ng pinaka-door.
Oh, hindi included dito yung aking favorite. So, kung i-MLock lang to, meron pa tayo nung para sa, tawag dito, electric drop bolt. So, ang electric drop bolt, wait lang ha, tingnan natin kung makikita ko pa dito. Alam ko nandito yun eh. Mag-focus muna kayo sa akin. Hanapin na natin. Hindi na pa sa amin. Kung meron po kayong question, i-ano nyo lang kasi binabasa ko naman po yan. Hindi pala na-include to. Yan, so nakita ko na. Yung isa kong copy na meron para sa mga pintuan. Kung meron po kayong questions, i-type nyo lang. Babasahin ko po yan. And so for other question, sliding glass door with aluminum frame. So, mababanggit ko rin yan. FA mode, fire alarm mode. So, ang ginagawa lang po dyan is more on sa termination. So, kapag po i-integrate ninyo ang door access control sa ating fire alarm. So, magkakaroon kayo ng integration. More on sa ano yan? Sa termination ginagawa. So, dun sa linya. Kasi ang manggagaling lang po, tatandaan ha, ang manggagaling lang sa fire alarm control panel is signal going to door access control system. Kung sa ano po ba, parang nangyari, nag-send lang ng signal yung ating fire alarm control panel para i-trigger yung ating door access control system. So, ano na yan? More on termination, then next, configuration. Sa configuration, papasok dyan as input device ang ating fire alarm control panel. Tatandaan ha, magiging input device ang fire alarm control panel sa ating door access control system. Kaya sa configuration yan, as input device, then ano yung magiging output? So, kinakailangan ba ang output mag-open lahat ang door? Kinakailangan ba ang output mag-trigger din ng alarm? So, nandun po yun sa configuration. Pero para ma-integrate yan, linya lang po yan. So, from fire alarm control panel, meron kang dalawang wire kasi dry contact lang yan dahil signal lang ang isesend papunta sa door access control. Kaya, ang ibinibigay namin pag ganitong merong
integration with fire alarm dun sa requirements. Yung fire alarm control, yung door access control system natin, ang ginagamit natin dyan is InBio Pro Controller, tapos ZK Biosecurity 3.2 na license. So, yun po ang dapat na gamitin. Pero kung hindi naman alam, tapos biglang nakapagbigay tayo ng InBio na controller, so, parang may limited yung function. Pero may ganun pa rin function para dun sa kanila. Kasi nga, ite-terminate mo lang. Pagdating naman sa configuration, limited option lang. Hindi ka tulad dun sa license, tatlo, alam ko tatlo ang pagpipilian dun eh. Mag-trigger ng alarm, mag-send ng notification, or mag-i-open yung buong pinto, lahat ng pinto. So, yun, pwede natin gamitin yan sa fire alarm integration. Next, gaano po kalayo ang wiring sa mga door lock and controller natin? So, ang ating pong mga, anong door lock yung tinutukoy nyo? Yung mga electric locks. So, ang ating pong mga electric locks, ang ating mga standalone devices, ang ating pong controllers ay 12 volts ang rating. So, isa pa rin to sa pinaka lagi ding na kailangan ninyo makonsider pagdating sa rating sa kuryente. Dahil pag sa access control, ang pinakamahalaga dyan is yung loading para sa amperahe. Kasi kung napakadaming components yung nakalagay, mababa yung amperahe pumapasok, nagkakaroon ng malfunction pagdating dun sa device. Kasi mahina yung, mabagal yung pasok ng kuryente. So, lahat po yan ay 12 volts. Ngayon, kung lahat yan ay 12 volts, yung pinakamalayo lang natin, di ba nga, kung sa network, 100 meters, kung meron ka security cameras, is mga 80 meters. So, dito naman, from electric locks going to controller, dalawa kasi ang setup niyan. Pwede kang kumuha ng power ay dun sa controller, or magkaroon ka ng separate supply para dun sa lock, then nakaseries lang sa controller. So, sa pinakamalayo, mga up to 80 meters, kaya yan dun sa ating electric lock. Kung ang gagawin nyo is naka-separate yung power supply. Pero kung doon ka kumukuha sa controller, pag minsan nangihina yung controller. Kapag mga ganong 80 meters, anong nangyayari mga 50 meters lang. So, same lang din dyan katulad sa mga readers natin. Next question. Fail secure pag nawala ang power, opo. Pag nawala ang power, lock ang door. Opo, ganun nga po yun sa fail secure. Wala po makakapasok. Mali ba yung nasabi ko kanina? Pero sa tingin ko, yun yung nabanggit ko, na ang example ko dun sa fail secure, kinakailangan walang makapasok dun dahil gusto mo ma-secure yung lahat ng gamit mo. Kahit walang kuryente, kasi nga madilim, pwede kang masalisihan sa loob, so fail secure ang setup. Dun ko nagamit yung example na yun eh. So, kung mali man yung nabanggit ko, yan. Thanks for correcting me, sir. Then, continue na uli. Wait lang ah. Yes, man. Where are you? Ayan. So, ito yung isa pa natin.
Yan. So, para dun sa mounting. Ito yung mga nababanggit din ninyo kanina yan. So, yan. Meron kang frameless glass door pero meron kang hambak. So, meron kang door jamb. Pero yung pinakapinto, walang frame. Ayan. So, EM lock. Yan yung binabanggit ko kanina na nasa hamba nakalagay dun sa ilalim yung ating EM lock. Ayan. Then, yung plate lang at saka U bracket yung nakalagay sa ating frameless glass door. So, same lang din dito. Pero ito naman kahoy. Ayan. Dun sa regular installation. Ayan. So, next. Yan, para naman dito sa next natin, for EM lock pa rin. Yan, ito yung naka LZ bracket, yung nasa kaliwa. Tapos yung nasa gitna, hindi siya nakalagay sa hamba, pero nakalawit lang using L bracket. Ito naman para sa double door. Yan, kung mapapansin ninyo, meron tayong double magnetic lock. Dito ha, itong nandito sa pinto natin sa pinaka right. Double glass door to eh. Pero meron kang malapad na hamba. Meron kang door jamb na kasya yung EM lock. So, ginamit natin dito is double EM lock. Yan. Double yung EM lock. So, when it comes to quantification, isang double EM lock, pero yung U-bracket mo, dalawa. Kasi pang ano yun eh, pang dalawang pinto. So, ganun yung pagka-quantify nun ha. Isang double EM lock, dalawang U-bracket. Ganun yun. So, yan. EM lock pa rin ang gamit dyan. So, next naman, kapag gumamit tayo ng drop bolt. So, dito sa drop bolt naman natin, yan, mapapansin nyo dito sa kaliwa, akala mo tumagos ano, hindi yan tumagos. So, ang installation yan is embedded yung electric drop bolt natin. So, dalawa ang naka-embed. Yung pinaka-drop bolt mo, naka-embed yan sa hamba. Yan. Tapos, yung pinaka-plate or yung bakal na maliit, naka-embed naman dun sa pinaka-ibabaw nung frame ng pinto. So, tatandaan na, yung isa ay nasa hamba, yung isa ay nasa frame ng pinto. Ayan. Paano kung walang frame yung pinto? So, nandito naman tayo sa type B. Dito, sa kanan, naka-embed pa rin yung electric drop bolt, pero yung pinaka-pasukan niya, yan, naka-bracket naman yan sa glass door. Frameless glass door to ah. Ano to, yung mga tempered glass. So, katulad nung pinakita ko din kanina. So, yan. Andyan yan. So, anong klaseng hamba yan kung sakaling i-embed? Pwede dyan yung mga hollow aluminum frame. Pwede namang kahoy kung kaya nyo butasin yung kahoy. Pero usually, hindi na binubutas pag kahoy dahil ang pangit tingnan. Pero kung kinakailangan nyo talagang i-conceal yung lock dahil napakaganda ng pinto kasi nga kahoy. Yun ang pagminsan ano eh, kapag ang pinto mo ay napakaganda, parang ayaw mong ipakita na mayroon lock doon. Kaya, yan, pwede mong gamitin yung electric drop bolt. Yan, so kung makikita nyo yung kasunod sa kaliwa, ano naman to? Double glass door, pero fully frameless. Wala talaga kahit hamba, tapos yung pinto wala ring frame. Talagang yung pinto natin is glass to glass yung setup. So, dyan, kung gagamit ka ng electric drop bolt, dalawa pa rin yung inyong gagamitin. Tawag dito sa quantity, dalawang electric drop bolt. Kinakailangan mo lang is yung bracket. So, meron kang bracket para dun sa mismong electric drop bolt. Then, meron ka pang isang bracket para dun sa pasukan nung bolt. So, same lang din yan dito sa setup natin na nasa kanan. Pero ito naman, itong setup na to, hindi naka-bracket yung kapartner. Ayan o, yung kapartner nung electric drop bolt na nandito, hindi rin naman ito ma-embed, so nakatornilyo lang yan dun, tsaka dito. So, hindi naman ito totally glass. Dito sa glass, para ma-install ninyo yung bracket niyan ng drop bolt, iniipit lang yan ng tornilyo para mailagay yan. Hindi bubutasan ng glass door dyan ha. Iipitin lang yan. So, merong tornilyo dun sa bracket. Tapos, meron yan parang gasket. Iipitin nyo yung salamin. So, kapag nakaipit na yan, yan, installed na. So, titingnan nyo lang kung talagang pantay yung lagay nyo. Dahil pag hindi pantay, hindi kayo tatama ng maayos pagdating sa, ano natin, pinaka
tawag dito. Malayo nga yun. Ayan. Okay, next. Any question ba regarding dito sa electric locks? Parang dami na naman. Op. Another question. Meron bang degraded mode function yung door access system, especially kapag disconnected ang communication link ng controller? Paano degraded mode, sir? Paki-elaborate po ng konti yung gusto ninyo mangyari. So, in case na walang link yung controller, so halimbawa nagkaroon ng problema physically dun sa wire ng link from controller going to network, ano po yung gusto ninyo mangyari dun sa degraded mode function yun? Next, pwede bang gawing fail secure ang electromagnetic lock? Pwede po. So, tulad ng nabanggit ko kanina, sa ating fail secure at saka fail safe setup para sa mga lock, nakabase po ito sa termination pagdating sa supply at saka sa controller. Yan. Kaya po pwede yung gawing fail secure. Distance requirements for door locks and controller. So, controller going to network, 100 meters or 80 meters, tulad nga nung nabanggit ko kanina, kasi nga, ano yun eh, LAN. So, next, distance requirement naman para sa door lock. So, nabanggit ko na rin to kanina. So, ulitin ko na lang. So, mga nasa 80 meters, dahil ang ating door locks at saka readers and controllers powered by 12 volts. Pero dun sa lock, may times na hindi yan, nagkakaroon ng malfunction pag minsan sa lock dahil once na namatay ang lock, tapos babalik yung kuryente sa kanya, kinakailangan niya ng malakas na push ng kuryente. Kaya pag minsan, hindi niyan kinakaya yung 80 meters. Lalo na kapag ang setup mo ay dito, normally close. So usually sa mga EM lock, normally close ang linya ng kuryente. So kapag namatay, putol, then babalik uli yung kuryente. Kung kumukuha yan ng supply sa controller, kailangan makapag-push ng controller ng malakas na pasok ng kuryente para ma-power up uli. Para bumalik uli sa pagkakalock. Kaya nangyayari, ang setup dyan, kung sakaling aabutin ka ng 80 meters, kailangan naka-separate power supply yung electric lock natin. Kailangan daw na, nasabi ko daw kasi na kailangan ng secondary power. Ayan. Ganito po kasi yan. Kapag naka-fail secure ka dun sa mga electric locks, tulad po ng binabanggit ko ha, isa lang ang pinagkukunan ninyo. Halimbawa, nakasaksa ka dun sa outlet, nabuhay na yung controller, yung power supply ng controller, tapos yung mga electric lock. Kapag nawala ng kuryente, patay lahat yun. So, automatic fail safe yun. Ngayon, kung gusto mo mag-fail secure, kailangan meron kang backup power. So, dun pumasok yung binanggit ko kanina. First backup, first option natin for backup is yung battery. Second option for backup is UPS. So, ngayon, kapag nawala ng kuryente galing dun sa pagkakasaksak sa outlet, battery or yung UPS ang magbibigay ng kuryente para nakalock yung electric lock. Para naka-power up yung electric lock. And then at the same time, para naka-power up din yung ating controller, pwede mo pa rin gamitin kahit dun sa mga reader. Ngayon, wala pa rin kuryente. Sabihin na natin wala pa rin kuryente. Naubos na yung power ng battery, naubos na yung kuryente sa UPS. Ano na mangyayari? Open na uli yung pinto, di ba? So, hindi pa rin bumabalik yung kuryente. So, kaya dyan ko nabanggit yung generator naman. So, kung dun sa client nyo is meron sila sa building management nila, meron silang generator. So, pwedeng yun yung maging secondary power. Yun yung sinasabi ko. Pero ngayon, kung wala talagang generator dun, saan ka nakukuha ng power?
So, hindi mo pa rin nagawa yung fail secure, tama? Kasi wala na, ubus na eh. Ano yung pinaka last option? Yun ay kung talagang lahat ng nandun na system na naka-install sa isang building ay talagang gusto nilang i-fail secure lahat, kailangan na nung secondary line. Yung sinasabi ko nga na, bukod dun sa linya mo sa Meralco para dito sa building na yun, meron ka pang isang linya in case na nawalan. O saan ka kukuha? O pwedeng sa substation, or kung gusto naman nung iba, naka-separate. Halimbawa, itong isang linyan to, nakapangalan sa kanya dito, nakakonect yan dun sa isang transformer, tapos meron pang isang transformer. Kasi diba, pag minsan nakikita ninyo yung mga ganun na, yung isang building, kung saan niya nakakonect na transformer, sama-sama yung isang block, sila lang ang nawala ng kuryente, yung isang block pala meron. So yun, pwedeng gawin yun as secondary line pa. Na dun ako sa kabilang transformer lilinya, or dito sa kabilang street. Kasi once na nagkaroon ng mga power outage dahil may maintenance na ginagawa, yung block lang natin yung nawawalan, pero dun hindi. So yun yung isa ko pang sinasabi. Pero mas matrabaho yun sa part ng client nyo. Kung ang client ninyo is yung ano lang, tenant lang dun sa office. Pero kung hindi sila tenant sa office, yung mismong building, pwede nila i-consider yun. Pero ang alam ko kapag building, ang pinaka last option is yung generator. Na kayang tumagal pa ng mas matagal compared sa UPS at saka sa battery. So, yun yung binabanggit ko as secondary source of power kaysa dun sa as backup lang, battery and UPS, na limited yung time. So, yun po yung pinagkaiba nun. So, para sa fail secure yun. Kung talagang kinakailangan yun. Halimbawa, ang kailangan mong i-fail secure is yung bolt ng bangko. Kahit anong mangyari, mawalan man ng kuryente lahat ng kapitbahay ng bangkong yun, dapat yung bolt nila may kuryente pa rin. So, ayan. Madami ng option na banggit ko na. So, from battery, going to UPS, generator, tapos yung kung paano yung linya ng kuryente papunta dun sa pinaka client, ayan, papunta sa source. Okay po. So, yung hindi ko pa nasasagot is yung question natin para dun sa degraded mode. So, paki-elaborate po, sir, kung ano yung mangyayari once na walang link yung controller. Ano yung dapat na mangyari? So, baka mamaya iba lang kasi yung term dun sa amin. Kaya hindi ko maano yung degraded mode. So, pakiano na lang din po kung ano yung pinaka magiging function. So, let's continue. Yan. So, next, ito naman yung para sa swing or sliding na pintuan. So, may mga ganitong types na pinto, pero bibihira. Yan. Ito, glass door na merong frame. Ayan ha. May frame yung glass door. So, yung nasa kaliwa, ang movement is swing. Yan. So, kung swing yan, ang pinakapag-open, yung orientation niya, ang movement ng pinto pag binuksan is paloob. Then, pagsara, tatama. So, yan. Kung makikita ninyo yung setup, EM lock, pwede natin gamitin dyan. So, pantayan ha, pantay yung pintong yan, pantay yung pinaka-jump, tapos yun nandito sa kanan. So, next, sliding door, ito naman, may frame din na glass door, so pwedeng i-unlock. Ngayon, yung pinaka-hamba para dun sa sliding door, or yung swing door natin, parehas nasa gilid kung mapapansin nyo. Ngayon, kung yung pinaka-hamba niyan, yung parang pinaka-partner ng pinto, ay nasa ibabaw, tingnan nyo na lang mabuti kung paano yung tamaan ng lock. Kasi pag minsan, pwede kayong gumamit ng drop bolt dyan. Kasi may na-encounter na ako dati, frameless glass door. Frameless ha, walang aluminum frame. Glass door lang, pero sliding ang orientation. Siyempre, kung sliding yan, hindi yan pantay, di ba? So, ang titingnan nyo yung nasa taas. Kasi may space yan. Parang ganito yan eh. Yan o. Ay, hindi. Ganito pala. Yan. Ito yung, yan yung, ano mo, kapag nakabukas yung pinto. So, kapag isasara mo, magiging ganyan. Ayan na, ganyang type ng sliding door. Yung pinakahamba niya nandito sa ibabaw. So, yun ang titingnan nyo kung pwede kayong mag-drop bolt or hindi. So, dun sa naging, ano ko sa ganyan, first time ko lang makakita ng sliding door na ganun, hindi na naulit dun sa ibang office. Depende yata talaga sa interior or depende dun sa contractor ng pinto.
kung ano yung magiging design. So yung ganun nakita ko, malapad naman yung hamba niya. Mabuti nga malapad, kasi kung hindi malapad yun, wala akong paglalagyan. So ayan, kasama ko yung client ko nun eh, kasi nga iniisip namin anong ilalagay. So ganito kalapad. Yan. So kasi may spacing na ganyan eh. Yan. So nung inilagay na yung drop bolt, so yun, yung naka-bracket, para dun sa ka-partner, yung mismong drop bolt, naka-ganun, nakalawit. Yung katulad nung pinakita ko sa inyo kanina, dun sa PPT, yung hindi pantay, kasi manipis. Kaya kailangan, ang pagpapantayin mo yung dalawang bracket. Yan. So, going back, ito na yung ating optional accessories. Yan, yung binabanggit ko kanina. So, napahiwalay lang. Yan, sabi ko sa inyo, so, yung door magnetic contact, yung key switch, doorbell, or yung mga alarms, yan, as additional accessories. So, kung meron kayong mga access control functions pa, mga advanced access control functions na gusto ninyong gamitin para dun sa pinto, yan yung mga additional. So, yung pinakita ko kanina, basic components. So, kahit wala itong mga additional accessories, kaya mong isecure ang isang pinto. Yan yan. So, next, access control functions natin. Yan. So, any questions pa pala regarding dun sa electric lock? Yeah, kasi dyan ako sa next. Another question. Malaki ang project, ginagawa yung fail secure. Mas mainam yung sinasabing backup. So, depende po yan. Kung ano po yung type ng client nyo. Kung ang type nyo naman ng client is yung mga tenant sa loob ng office, usually battery or UPS yung ginagamit. Pero pinaka ano, common pag ganun, UPS. Pero kung mga planta-planta, yan, usually, yung design nila pagdating sa pinagkukunan nila ng source ng kuryente, kinoconsider nila yan kung may mga devices na talaga dun sa loob na kailangan talaga naka-fail secure ang setup para dun. Yan yung mga malalaking types ng client, like mga industrial facilities, yung mga malalawak. Next, next question, EM locks or drop bolt, meron talagang fail secure or fail safe type? Depende po yan sa type nung lock. Kasi meron po tayong mga types ng EM lock or electric drop bolt na ang makikita mo lang sa loob ay NC, NO, common, positive, negative. Yung ibang locks, meron pang mga nakalagay pa dun na iba pang terminal. Like electric drop bolt. Pag minsan, ang electric drop bolt, yung type na madaling i-terminate, positive at saka negative lang ang linya. Pero pag minsan, meron din yang marami. Meron yang normally open, may NC, may common din. So, meron silang dry contact terminal. Or tulad nga din ang binabanggit ninyo sir, tama din yan, na meron ding internal mechanical na setup dun. So, may ganun ding types ng EM lock or drop bolt. Pero yung mga common na nakikita ninyo, tulad ng binabanggit ko, na EM lock or drop bolt, ang meron lang pag minsang linya dyan is yung positive and negative. Then yung paggamit ng dry contact, lahat dito na sa controller. Kaya mangyayari, naka-ano ka lang, naka-terminate ka lang or naka-series connections yung power supply, yung electric lock, tsaka yung controller. Ano po ang gamit ng, next question, ano to? Ano po ang gamit ng RS-485 sa bio at paano ikinakabit? So, depende. Ano ba ang gagamitan mo ng RS-485? Kung yan ay reader to controller, ang RS-485, so usually positive, negative, ground power. So, yun. Depende sa type ng reader. Kasi kung gagamit ka ng, sa ZK ito ha, na reader nila is merong biometric function, yung slave reader. So, yung RS-485 niyan, meron kang positive, may negative, merong ground, merong 12 volts. Yun. So, tapos, connect mo sa controller.
Ayan. So, regarding dun sa degraded mode. Ah, so parang ganito yan. Kahit walang link yung ating controller sa network, kung gagana pa rin ba? So, parang ganun yung pagkakaintindi ko. Tama po ba, sir? Kapag walang link na yung controller dun sa network, magagamit pa rin ba? So, kung yun po yun, magagamit pa rin po. Kung ano po yung configuration na na-save sa controller, kahit po hindi nakalink yung ating controller sa network, mabubuksan mo pa rin ang pinto. Kasi yung configurations naka-save dun sa controller. Ngayon, ang hindi lang mangyayari once na nawalan ng link yung controller papunta sa network, hindi mo ngayon mamomonitor dun sa software kasi wala ng link. Pero kung operations at operations pa rin yung kinoconsider nyo dyan, once na nawalan ng link, magagamit pa rin po ninyo. Makakapag-access ka pa rin sa pinto kasi yung configurations nakasave lahat dun sa controller. Kasi itinatransfer yun eh. Once na ginawa mo sa software, isesave mo papunta sa, hindi naman totally isesave. Kasi yung pinaka-term dun is, isisynchronize mo yung configuration na ginawa mo sa software papunta sa controller. Kaya ngayon, kung yung configuration nasa controller na, kahit mawalan ng link yung controller, magagamit mo pa rin yung na-configure mo. So, yung pinto mo, pwede mo pa rin i-open, pwede mo pa rin i-tap yung card or yung fingerprint. Yan. So, yun po yun. Pasensya na rin ng konti kung hindi ko na ano yung degraded mode kasi ano yun eh, as part na talaga ng standard function yun na once na nakapag-configure ka, automatic sa controller magsesave yung configuration. Kaya hindi namin pinoproblema yung pagminsan. Unless lang, nawalan ka ng link, hindi mo pa nai-save yung configuration mo dun, tapos may a-access, yun, dun nagkakaroon ng problema. Kaya dapat, kung may babaguhin kayong configuration, matransfer muna bago mawalan ng link. Kasi kapag hindi ninyo na-transfer, lalo na kung first, ano pa lang, nandun ka pa lang sa first stage ng pagsisetup, talagang kahit anong tap ang gawin mo, kahit anong fingerprint, hindi mag-o-open yan. Kasi wala pang napapa-transfer na configuration. Yan. So, continue. Yan. So, sa access control function, so, pinakauna is yung time zone. So, sa time zone natin, yan yung pagsiset ng oras. Ito yung nabanggit ko kanina na different times. Pwede nating iset dun sa controller natin para dun sa pinto or dun sa mga standalone devices. Na halimbawa, 8 to 5. Yan. Nagre-require yung pinto ng mga... Ah, hindi. 8 to 5, pwede silang ganung oras naka-ready yung device para tumanggap ng pag-tap ng card, ng fingerprint. Yan, pwede nating iset ng ganun. Pero by default naman na nakaset dyan is 24 hours. Ibig sabihin, naka-standby ang device 24 hours para tumanggap ng papasok ng mga naka-register, yung mga authorized. Yan, yung mga permitted na users. Pero kung hindi ganun ang ginawa nyo, halimbawa, 8 to 5 lang, so, tatanggap at tatanggap yan. Pero after nun, 5:01, hindi na siya tatanggap. Yan. Kung saan ba, parang, totally close na. Kahit anong pilit mong pumasok, hindi kita pagbibigyan. Kahit registered ka dito. Yun, parang ganun. Next, holidays. Siyempre, kapag may holiday, ibig sabihin, walang pasok, access deny. Hindi kayo makakapasok. Ayan, pwede nyo iset yun, yung mga holidays na yun. Kasi nga, holiday eh. Hindi ka naman dapat pumasok ngayon kasi holiday. Kaya kahit mag-tap ka ng card doon, mag-ano ka ng fingerprint, hindi ka makakapasok doon sa pintong yun. I-deny ka ng device. Next, multiple verification. Yan. So, yung mga combination natin pag sa verification modes. Yan, yung sinasabi ko kanina na pwede kang gumamit ng fingerprint, pwede kang gumamit ng card, pwede kang gumamit ng pin code, yan. Pwede kang gumawa ng iba't ibang combination. So, ang tatandaan nyo lang, or, o kaya, and. Or, and, na, combination. Kapag yan ay or, example, fingerprint or card. So, either of the two, pwede kong i-access yung pinto. Kapag naka-end, fingerprint and card. Hindi ko mabubuksan yung pinto kapag hindi ko nakokompleto ang pag-access
gamit yung dalawang yun. Halimbawa, ginamit ko lang kay fingerprint, maghihintay yan, aabangan yan yung card na itap. So, hanggat hindi ninyo nai-itap, hindi mag-o-open. Kung talagang, ano ka, tawag dito, successful. Next, access level. So, sa access level, ito naman yung pagdating sa multiple assignments ng pinto. Yung nababanggit ko kanina dun sa mga benefits. So, yung parang internal access level, yan, yung kanina ko nabanggit. So, sa access level feature or function, sa access control natin, kung meron kang 8 pinto, gusto mong i-manage yung 8 pintong yun, pero ako, bibigyan mo lang ako ng authorization, halimbawa, sa door number 1, door number 5, door number 8, yun. Pwede kang gumawa ng access level na pang door number 1, pang door number 5, pang door number 8. Na yung 3 pintong yun, under ng access level na to. Tapos itong access level na to ang naka-assign sa user. So, every time na may mga another users ka pa na i-assign mo lang sila sa door number 1, door number 5, door number 8, yung access level, dun mo na lang ipapasok yung user. Hindi mo na kailangan pang i-assign yung door pa isa-isang ganun sa kanila. Sa access level na lang, dun mo ipapasok yung user. Kasi nandun na yung pinto, naka-incorporate na dun eh. Kung ano yung kinakailangan na ibigay mong permission para sa kanila. Kalagay na dun. Next, door passage mode. Dito sa door passage mode, so based on description, special access level. So kapag meron kang visitor na alam mo naman na darating within this certain time, tapos alam mo din na wala siyang access. Kasi nga, visitor, eh, mga special nga yung mga yan. Eh. Talagang pwede silang pumunta doon ng kahit anong oras or pwedeng may oras, depende sa kung ano yung in-announce, kung anong oras sila pupunta. Pero wala naman silang registered ID or hindi naman nakaregistered yung fingerprint. So, pwedeng gamitin yung door passage mode na kung saan, pagdating ng ganitong oras, anong mangyayari? Makakapasok na ito ng walang problema. Hindi na niya kailangan mag-access kasi nakaready na yung pinto eh. Na sa ganitong oras, naka-door passage mode yan. Yun, pwede nating iset yun. For example, yung visitor na yan, darating dito ng alas 8. So, sa buong 8 to 5, nandito daw yung visitor. So, kailangan yan maglabas-masok lang sa pinto. So, kapag naka-door passage mode ka dun sa buong 8 to 5, kahit yung mga employee mo, pag dumaan dun, makakapasok din. Hindi na nila kailangan pa mag-access kasi yung mga pinto mo naka-standby. Kasi nga, parang ano yan eh, tawag dito, kumbaga sa guard, hindi ka papakilman. Sige, dumaan ka lang. Yun, parang ganun. Kasi VIP ka eh. Hindi mo na kailangan magbigay ng access. Pero pag natapos yung 8 to 5 na yun, halimbawa 5:01, biglang maglalak yan. Magkakaroon na uli ng kuryente yung ating electric lock, maglalak na uli yung pinto. Makakailangan ka na uli ng pag-access. Next, duress password. So, alam na ng iba to, yung hindi pa nakakalam. So, sa duress, ito naman yung i-access mo yung pinto, then at the same time, mag-send ka ng alarm or mag-trigger ka ng alarm. Parang sabay yan eh. Na nabuksan mo nga yung pinto pero yung pala humingi ka na ng tulong, nagpa-trigger ka na ng alarm. So usually dun sa mga bangko, na halimbawa ako yung manager, etong daliring ito gamit ko lagi yan, pambukas. Yan yung pinambubukas ko, yan, pagpasok dun sa pinakaloob. Ngayon may nakaset akong duress fingerprint, eto. So yan ha, dadalawa. So yan, rock on. Yan. O, ito yung pang-access, ito yung pang-duress. Ngayon, hindi naman alam nung kung sino man yung mga hold-upper na yan, kung ano yung ginagamit ko. Pero sa sarili ko, alam ko ito yung ginagamit ko pang-access. Ito, nakaset as duress. So ngayon, pag pinilit ako ng mga yan na makapasok, gagamitin ko to. Mag-o-open ang pinto pero mag-trigger ng alarm kung saan man nakalagay yung alarm output natin. It's either nandun yan sa security, or nandun yan sa likod, or naka-integrate yan papunta dun sa mga police headquarters. Yan, mga ganong types ng setup. Next, emergency password. Yan, emergency password, oh, same lang din to ng mga emergency pin codes. Kahit anong oras, kahit hindi ka nakaregister doon, nakaset na yan para dun sa mismong pinto.
So ngayon, pwede mong i-access 'yan. Halimbawa, i-gagamitin ko yung emergency password, ang password ay 12345. So pwede ako mag-type lang doon 12345. Yun ay kung capable yung reader doon para sa mga PIN code. Yan, pwede kong gawin. 12345. Yan, makakapasok kahit sino. Pero ang lalabas sa status ng software niyan, emergency password. Ganun naman. Next. Door sensor. So, sa door sensor, ito naman yung access control function na binabanggit ko kanina. Kapag meron kang door magnetic contact. Yan. Yung tinutukoy na door sensor dyan is yung door magnetic contact. So, yung function na yan, ginagamit naman yan para magbigay ng notification yung device papunta sa software na yung pinto ay napabayaan bukas, hindi kagad na isara, yan yung mga ganyan. Kasi ang magnetic contact yan yung magkadikit, yung nakaganyan. Na usually kaya sila magkadikit dahil sarado yung pinto. Ngayon, binuksan mo yung pinto, maghihiwala yung dalawang magnetic lock, ay magnetic contact. Ngayon, hindi mo pa naiisara yung pinto. Ano nang gagawin? Magti-trigger yan ng alarm na yung pinto na pabayaan bukas. Dahil yung magnetic contact, parang ito yung bantay mo sa pinto. Na hanggat hindi yan nagdedicate, hindi magsesend yung controller or yung standalone device ng notification sa monitoring na nakasara na yung pinto. Kasi hindi pa rin sila nagdedicate eh. Kaya automatic ang isesend na notification yan na naiwanan bukas yung pinto. Meron kang door sensor alarm. O kaya naman, pwede mong i-trigger as alarm output. Na pag napabayaan bukas yung pinto, magtutunog yung alarm. Ibig sabihin yung pinto, bukas pa. So, kailangan mo lang isara para mamatayan. Next, interlock or yung multi-door interlocking na function. Halimbawa, napakadami mong pinto. So, dun sa pinto mo, meron kang tatlo. Pagpasok mo sa may parting gitna, tapos dun sa may parting likod na ng room. Ngayon, dun sa multi-door interlocking, pagpasok mo, hindi mo isinara yung first door na pinasukan mo. Ngayon, yung pangalawang pinto, kahit anong access mo dun, failed. Hindi ka papapasukin dun. Kasi hindi mo pa naisasarado ang first door. So, parang ano lang, ano, para ka lang nasa maze. Pagbukas mo ng pinto, isara mo muna, tapos saka mo bubuksan yung kasunod na pinto. So, yun ang multi-door interlocking. So, in case na mayroong mga nakisabay na tao dyan, ikaw, in-access mo yung pinto, nabuksan. May sumabay sa'yo, hindi naman siya nag-access doon. Ngayon, isinara mo na yung pinto. Lumipat ka sa pangalawang pinto. Pag tap mo doon, mabubuksan mo yun. Pero pagdating naman doon sa nakisabay sa'yo, pag tap niya, kasi nga nakisabay lang siya sa first door, hindi niya mabubuksan yung pangalawa. Kasi nga, hindi siya nag-tap dun sa unang pinto. So, parang sequential yung dating. Kaya yung isa pang tawag dyan ay man-trap. Yan. Pwede ka na matrap dyan once na hindi ka nag-tap sa unang pinto. So, yun yung multi-door interlocking. Next, anti-passback. So, sa anti-passback, kung saan ka pumasok, dapat dun ka din lalabas. Basic anti-passback yan, ha? Doon ka papasok, doon ka rin lalabas. So, kapag nag-tap ako ng card, pag-entry ko dun sa pintong yun, pag-tap ko ng exit, dun sa same door na yun, dun lahat mangyayari yun. Ngayon, kung hindi ako nag-tap ng entry dun sa door na yun, nakisabay lang ako. Pag-tap ko ng exit, kahit anong gawin, cannot be. Kasi, naka-anti-passback. Pero meron pa tayong tinatawag na isa pa, yung global anti-passback. Ito naman, kung madaming pinto, tapos lahat yun may anti-passback, na sila-sila yung magkaka-connecta. Example, meron akong global anti-passback para sa isang 4-door controller. O ngayon, yung global anti-passback ko, pagpasok ko sa first door, entry, nagtap ako ha, makakalabas ako ngayon dun sa kahit saan pinto. Makakapag-tap ako. Pero kung hindi ako nag-tap ng entry sa kahit saang pinto dun, pag nag-exit ako, kahit saang pinto, hindi ako makaka-exit. Yan. O kaya naman, depende sa laro ng global anti-passback, pwede mo namang gawin, kailangan lahat ng tao dito muna sa first door mag-tap ng entry para makalabas sa kahit saang door. Pwede yon. Next, pwede rin naman
magtatap ako ng entry sa door number 3. Pero, dapat lalabas ako ay sa door number 3 uli. Kasi yung global anti-pass back ko, ganun yung ginawa kong setup. So, ganun kapag sa global anti-pass back. Pwede mo laruin yung mga pinto. Pero dapat yun kung ano lang yung magkakasama sa controller. Kasi meron pa tayong tinatawag na cross-controller anti-pass back. So, doon naman, pinto dito sa controller na to versus pinto sa controller na to. Na kapag nag-tap ka dito ng entry, pwede kang lumabas galing dito sa pinto naman ng controller number 2. Ganun naman ang cross-controller anti-pass back. So, tatandaan na, ang pinaka-basic na anti-pass back yung binanggit ko. Kung saan pinto ka pumasok, dun ka din dapat lalabas. Global anti-pass back, pwede kang mag-set, pumasok ka man sa door 1, pwede kang lumabas sa door 4. Pero kapag nag-tap ka sa door 3 ng entry, hindi ka pwedeng lumabas sa door 4. Kailangan sa door 3 ka din lalabas. So, ganun naman yung sa global. Pwede mong gawin yun. Next, cross-controller anti-pass back naman, kung pumasok ka dito sa pintong ito ng controller A, pwede kang lumabas dito sa pinto ng controller B. Ganun naman ang cross-controller anti-pass back. So, yung nabanggit kong basic anti-pass back function, pwede yan sa free software, sa ZK Access 3.5. Pero yung mga nabanggit kong cross-controller anti-pass back, yung global anti-pass back, ano na yun eh? Nasa license sa ZK Biosecurity 3.2. Doon na ninyo magagawa yun. So, next. O kung may mga question kayo, ano nyo lang. Dahil pagkatapos nitong access control function, babalikan ko yung question. So, next. Linkage. So, sa linkage action, para naman to sa mga controllers or standalone devices, yan. Na kung sakaling matrigger yung input device ko, halimbawa na-trigger yung aking, naglagay ako ng motion sensor na device talaga. Yun talagang device na motion sensor ay mga PIR detector talaga. Nakalink yan papunta as input device sa controller. Yung output, ano yung gagawin? Yan. Once na may na-detect na motion, magbubukas ba yung pinto or magti-trigger ba ng alarm? So, ganun yung linkage. Multicard opening. So, ay, isa pa palang term dun sa linkage is yung mga auxiliary input-output na tinatawag dun sa controller sa standalone device. Dun yung magagamit yung sa mga linkage action. Next, multi-card opening. So, hindi lang isang tao yung pwede mag-open ng pinto. So, sa paggamit ko ng card, ako lang, tap, pasok. Pero kung naka-multi-card opening, itong pintong to, kahit mag-tap ako ng card, hindi siya mag-open hanggat wala yung aking kapartner. Kailangan din niyang itap yung ID niya. Kailangan din niya itap yung card niya para mag-open yung pinto. Ayan. So, dun sa multi-card opening, para siyang may hawig sa multiple verification. Pero yung multi-card, hindi lang isang tao. Kasi yung sa multiple verification, isang tao, pwede yan eh. Nasa isang taong yan, dyan sa isang taong yan, yung mga combination para sa sarili niya, yan yung gagawin niya para mag-open. Dito sa multi-card, kailangan dalawang tao kami or tatlo para mabuksan yung pinto. So, ayan, yung ating mga access control functions. So, check muna natin for questions. Regarding activity report. So, may question si Sir po. Activity report, hindi na naka-record sa system if offline. Yan. Parang follow-up question to doon sa kanina. Opo, yung activity report or yung logs, hindi mo yan makikita sa software kapag hindi online yung controller or yung device. Nakasave pa rin yan ay doon sa controller. Ngayon, kung gusto mo nang makita, kailangan online yung controller papunta sa software. Yun yun. Pag hindi yan, pag yan ay offline, nakasave pa rin sa controller. Yung mga activity report. Activity report ng controller, yun na. Yung sa software naman, napapasave na yun sa PC. Kung ano yung activity na ginawa mo dun sa software. So, continue.
So, continue tayo. Yan. So, for software, ZK Access 3.5. Yan. Yan yung ating software na free. So, free yan para sa 25 doors. Tatandaan ha, for 25 doors lang yan, free. So, medyo luma. Luma yung nakalagay dito or mali. Kasi hindi naman 100 device. For 25 lang. So, kung gagamit ako ng standalone devices, 25 na standalone devices. Kasi pag nag-download kayo ng ZK Access 3.5, ganun na po yung ano niyan, capacity ba? Capacity para sa free. 25 doors, kung standalone yan, ibig sabihin, 25 na standalone devices pwedeng i-manage yan. Pero kapag meron kang controller, so i-compute nyo. So, ang pinakamataas na door capacity ng controller is 4 na pinto, 25, o mangyayari lang, 24. So, may tira kang isang pinto, 6 na controller yung pwede mong i-manage. Kung meron kang combination, pwede rin as long as papasok ka dun sa 25 door na capacity. So, kung meron kang standalone device na 5, pwede. Then, meron kang 3 na 4 door access controller, pwede. Yan. For users, sa ngayon, yung sa version ngayon, up to 2,000 na user pwede. Pero 25 doors. So, ganun dun sa limited function. So, dito, yung nakikita nyo yung 30,000 user capacity, hindi yan sa kanya. Kasi ngayon, hindi na ganyan yung capacity nung ZK Access 3.5 pagdating sa management. Ang kayang i-manage nun, 2,000 users tapos 25 doors. Tatandaan po ha, 25 doors, 30,000... 25 doors, 2,000 user. So, kaya niyang i-manage yun ng pre dun sa ZK Access 3.5 na software. So, tatandaan uli, ang ginagamit natin for ZK Access 3.5 ay para sa mga devices na i-manage na nandun sa mga pinakita ko kanina sa PowerPoint, which is yun nandun sa mga standalone devices, tapos sa InBio series at saka C3 series. Next. ZK Biosecurity, o ito yung license software. So, dito sa license software, ang mangyayari naman dito, kailangan mo na yung malaman kung ano yung dami ng user at saka dami ng pinto. Or yung dami ng pinto, dami ng devices. So, ganun lang din. Same lang sa pinto at saka devices. So, dami ng doors at saka ng users. Para malaman kung anong license yung kinakailangan nyo. So, meron tayo for minimum na minimum is 10, I think. Dati kasi meron silang minimum ng 10. Di lang ako sure kung available. Merong license packages yan eh. Merong 10, may 25, may 50, 75, 100. Yan. So, pagdating sa licensing naman nito, maximum of 10 years. After 10 years, kailangan nyong mag-renew ng license. So, upon first purchase ng license, buo ang presyo, di ba? Pagdating sa renewal, after 10 years, yung license, magpe-purchase uli kayo, pero 50% na lang ng price dun sa nauna ninyong na-purchase. Tapos, ipang-a-activate nyo na lang uli. So, hanggat maaari, bago mag-expire for 10 years, kailangan makabili na kayo ng license. Kasi baka mamaya, makalimutan nyo, biglang mag-expire dyan, hindi nyo magagamit. Ganun ang mangyayari. Kaya dapat ma-renew yung license. Yan. So, any questions pa po regarding doon? Oh, for question, access control function po ba na nagre-restrict sa bilang ng tao sa loob ng room or area. Halimbawa, na hindi nabubukas kapag nasa maximum capacity na. Actually, hindi mo magagawa yan kapag maximum capacity na. Dahil hanggat kaya mo mag-assign dun sa access level para bigyan ng permission yung user, magagawa mo. Pero kapag napuno yung pinaka-controller mo para tumanggap ng user dun sa access level, halimbawa napuno na ha,
hindi ka na makakapag-assign dun. Hindi ka na makakapag lagay ng user dun sa access level na yun. Kasi puno na ang lahat ng users mo. Tulad nung nabanggit ko, 2,000 lang, di ba? At tapos ang naka-register sa'yo is 2,000 na nga, 2,000. Nag-create ka ngayon ng panibagong user. Dun pa lang sa step na yun, hindi mo na magagawa. Pagre-register ng user. Kaya, hindi ka na makakapag-assign pa dun sa pintong yun or dun sa access level. Dahil puno na. Then, next, kung ang isa pang question dyan, kaya po bang mag-limit dun sa access level? Wala. Wala nakalagay na ganung feature dun. Hanggat mag-a-assign ka, ilagay mo, i-assign mo, i-assign mo. Pero yung lilimitahan mo, halimbawa, iseset ko tong access level na to as 10 lang yung i-assign ko. Hindi yun hindi mo yun iseset. Ikaw mismo ang gagawa. Kung gusto mo lang 10, idilagay mo na 10 tao. Yun, ganun lang. Pero once na napuno yung pinakabuong controller or yung ating software ng lahat ng user, ang naka-register mong user doon nasa 2,000 na. Pag nag-create ka ng user, hindi ka na makakapag-create kasi nandun ka na sa 2,000. Ayan. So, next, papakita ko sa inyo sa website. Ayan, para mga... Ayan, so para dun sa website natin. So, hindi lang po ito para dito sa mga devices. So, yung ating mga software, downloadable po dito sa website, www.zkteco.com. So, ang ating mga ZK Access 3.5 at saka yung ZK Biosecurity or any software dito, free of download. Pero dun sa license, which is yung ZK Biosecurity, free of download din yun, pero hindi nyo magagamit kapag wala kayong license. Magagamit nyo lang siya for free trial. Pero once na nag-expire yung trial version, hindi na ninyo magagamit yung function. So, yun ang purpose ng license. Para magamit nyo yung function ng software. Pero kung installation, download, free yan. Dito sa website. Yan. So, yung lahat na nabanggit ko kanina, na pwedeng i-manage ng ZK Access 3.5, lahat nang nandito. Yan. Dito sa part na to. Yan. Lahat na nandito sa part na to. Yung mga device kanina, yung standalone, tsaka yung control panel, which is yung C3 at tsaka yung Inbio, nandito yan. Yung sa ZK Biosecurity, ang mga minamanage nating device doon, itong mga high models. Yan, nandito sa Green Label Product Line. So, data sheets, makikita nyo din dyan. Kompleto yan. Yan, so for example, ito. Ayan, nandiyan yung mga specification. For one door, two door, four door. Ayan po. So, lahat ng devices na makikita nyo dyan sa website, nandiyan din po ang datasheet nyan. Eh sir, paano kung meron akong device pero wala naman po dun sa website? Yan, mahirap pong isearch yan. Kasi pag minsan, pag wala dito sa website yung device, wala po kayong makikita ang datasheet. Kapag wala dito yung device, kasi hindi ninyo makikita yung model eh. O sa ano ba, parang isa-search na lang talaga ninyo dito sa Google. Yan, tagahanapin nyo na. So, pagdating nga pala sa pagda-download, yeah. Hanap tayong software. Saan na yung software? Ah, ito. Ayan. So, nandyan din po yung mga software. Halimbawa po, i-download nyo yan. So, ano ha, pagdating sa pagda-download nito, yung update nito, pag minsan nandito na sa kung kailan kayo mag-aano, kailan kayo magda-download. Halimbawa, nag-download kayo nung December last year. Tapos may update pa lang ano,
bago. So, kailangan nyo lang itong i-download. Tapos, i-install lang uli. Para ma-modify yung nakasave sa inyo. Yan. So, ngayon, pag nagda-download dyan ng any software, may kinakailangan na login. So, mag-sign up lang po kayo. Kapag meron po kayong account dito, yan. I-login nyo lang, makakapag-download na kayo. Basta every time nalalabas yan, yung account nyo ipapasok nyo lang. So, hindi naman siya ganun kahirap sa pagre-register. Kayang-kaya yan. Capacity ng room. Ah, another question. Tama. Capacity ng room ang tinutukoy. Wala pong nakalagay. Wala pong nakalagay. Nasa pag-a-assign po ninyo yun. Kung gusto po ninyong ilimit yung tao dun sa room na yun, halimbawa yan, based on your question, good for 30 persons lang. So, dapat 30 persons lang yung nandun sa access level. Yun na yun. Ibig sabihin, silang 30 na tao. Pero ano to ha, specific. Halimbawa, si user 1 to... Kahit magka-rumble-rumble, basta 30 users. Yan, ilagay mo dun. Yun na yun. Sila na mismo yung tao dun na pwede mag-access sa mga pintong yun. 30 na katao. Wala siya nung ano... Wala siya nung... option para ilagay lang as 30. Ikaw mismo ang maglalagay ng user. Yun yun, sir, ha? Medyo may ano, baka hindi mo makuha sa akin, ano. Wala siyang option para iset as 30. Halimbawa, yung access level ko, ang iseset ko ay for 30 persons lang. Tapos, kahit sino ilagay ko, 30. Ngayon, pag puno na, hindi makakapasok. Kasi ganun yung, ano mo eh. Ganun yung sa tanong mo. Ikaw mismo maglalagay. Kung ang gusto mo ay 30 persons lang, maglagay ka ng 30 person. Pero specific yung mga persons na yun. Hindi ka pwedeng, saan ba, hindi ka pwedeng yung manguhula ka lang ng ilalagay. Na iseset ko dito sa access level na to, for 30 persons. Then, pag mag-a-assign ako kahit sino ilagay ko, kung saan ba, parang manguhula lang ako, lalagay ko to, pupunayin ko yung 30, pasok na. So, hindi ganun yun. Kung gusto mo ng 30 persons lang yung tao doon, mag-assign ka ng tao na 30 person. Mag-assign ka hanggang sa makakumpleto ka ng 30. Hindi siya isineset. Kaya nga pwede kang mag-assign ng 50. Halimbawa, nag-assign ka ng 30, i-assign mo pa isa-isa. 30. Ngayon, after mo mag-assign ng 30 persons, kung gusto mong dagdagan, sige, mag-assign ka uli ng isa pa. So, capable na siya ng 31 kasi nag-assign ka pa ng isa. So, walang ano yun, limit pagdating sa assignment. Ang pinaka-limit is yung kapag napuno yung naka-register dun sa pinaka-software na personnel. Kapag napuno ng ano yun, maximum, pag nag-assign ka dun sa isang pinto, in-assign mo ng 2,000, yung pang 2,001 cannot be. Hindi napapasok dahil hindi ka na makapag-create. So, anong oras na ba? Umag-alas 4 na. O, shout out po uli sa ating mga lahat ng mga viewers. Kapwa ko, empleyado, and colleagues. Yan, kung sakali nanonood po kayo. So, shout out po sa inyo. Magandang hapon po sa inyo lahat. O, next. Next question. Kung may emergency. Yan, next question. Kung merong emergency at may reader sa evacuation area at itap for attendance, makakakuha ba ng report ng tao na wala pa sa evacuation area? So, itong function na tinatanong mo, sir, itong ganitong case ay para sa time and attendance. Tama po ba? Sa time in attendance po ito. Kung tama ba? Ulitin ko na lang po yung tanong. Kung merong emergency at merong reader sa evacuation area. Okay, may reader sa evacuation area. Doon ka nag-tap for attendance. Makakakuha ba ng report ng tao na wala pa sa evacuation area? Oh, medyo kulang pa yung question. So ngayon, kung ang reader mo ay nasa evacuation area, for time in attendance to, sa tingin ko. Yan, na nag-time in ka dun sa evacuation area.
Makakakuha ba ng report ng tao na wala pa sa iba, report ng tao na wala pa sa evacuation area? Yung taong wala pa dun sa evacuation area. Siyempre, kung wala yung tao dun sa evacuation area, hindi ka makakapag-time in dun sa reader. Kasi yung reader mo ay nasa evacuation area. So, ang marireceive na report, papunta sa kung saan man yung pinaka-main office. Bali, itong setup na to is parang ano to ah. Parang remote time in attendance management. So, ngayon, kung nag-time in ka dun sa evacuation area, marireceive na main office. Pero kung wala, wala kang time in, absent ang lalabas sa'yo. Ah, for safety. Itatap lang. So, wala tayong ano dito para buksan yung pinto. O sana itatap mo lang doon para lang magkaroon ng logs na ikaw ay nandun na sa evacuation area. Tama. So, hindi po siya makaka-receive ng ano. Wala kang marireceive galing dun sa taong yun kung yung taong yun ay wala pa sa evacuation area. Kasi hindi mo pa nagagawa yung pag-input. Walang input na nangyari. Wait lang po ah. Saglit lang. Parang may biglang lumabas dun sa ano ko. Wait lang po ah, saglit. Okay, so balik tayo. Next. Nag-tap na sa main gate tapos nagkaroon ng emergency. So after ko mag-tap sa main gate, nagkaroon ng emergency, pupunta ako sa evacuation area, tama. Then pagpunta ko sa evacuation area, magtatap ako. Tama po ano? Parang naputol yung ano. Sino ba kasi yung tumawag? May tumawag sa akin kaya biglang parang naputol. Ayan. So, balik uli ako dun sa tanong ni sir. So, nasa main gate. So, nag-access lahat sila. Pagpasok, nagkaroon ng emergency, punta sa evacuation area, magtatap uli. Yan. So, ganun nga po. Tulad nga po na sinabi ko, walang papasok dun sa logs kapag ikaw ay nag-tap. Ay, pag ikaw ay hindi pa nagtatap. Halimbawa, nagtap ka dun sa main gate. So, yung logs mo, nandun pa rin sa main gate nung nagtap ka. Ganun yung pinaka-last na logs na meron ka nung nagtap ka sa main gate. Ngayon, kung hindi ka pa rin nagtatap dun sa reader, dun sa evacuation area, wala kang makukuhang logs. Kaya, automatic ang iisipin mo na kagad, kung wala akong logs na nakikita dito na itong taong to ay nagtap na dun sa evacuation area, ibig sabihin, hindi pa siya nakakapunta dun. Kasi wala pa rin eh. Wala ka pa rin makikita dun sa logs. Anong version po ang gagamitin pagka multibio 800 ang device na gamit mo? Ayaw mag-connect. So, ang kailangan po ninyo is yung ano, ZK Access 3.5. ZK Access 3.5 po. Pwede na po, pwede nyo pong mamanage ang ano, Multibio 800 sa ZK Access 3.5. Ayan.
Ayan. So, yung tanong kanina, yung safety roll call. Ayan. Tama po. Tama yan. Yun na nga po yung ibig ko sabihin dyan, dun sa, para sa question kanina, for safety. Ayan. Nakita ko dito sa nabanggit. So, safety roll call. So, parang ganun nga din yun as head count. So, tatandaan nyo po, hanggat hindi nangyayari yung pag-input or tapping ng card papunta sa device, wala kayong makukuhang logs na nandun na yung taong yun. Kasi hanggat ang logs na nakikita, ulitin ko, hanggat ang nakikita ninyong logs is nandun yung pangalan ng user, tapos yung huling logs niya is main gate, ibig sabihin hindi pa siya nakakarating sa evacuation area in case of emergency. Oh, naulit-uli yung tanong. So, ito, yung MultiBio 800. So, ang gagamiting software, ZK Access 3.5. Hindi nyo po maikokonnect yan ng basta-basta lang sa PC. Kailangan po ng software para ma-manage. Yan. So, kung wala na pong question, so, mag-aano tayo ng basic configuration para dun sa access control device. Ayan. So, ito po yung aking ZK Access 3.5. So, meron na po ako ditong naka-reading device. Meron ako ditong C3 series na controller. To be specific, ano to? Two-door. Pan-two-door lang na C3 series. Tapos, meron ako ditong card reader. Slave card reader. So, connected dun sa ating standalone device. So, para po magamit na natin for basic configuration. So, una, kailangan ko po munang i-connect yung device sa network. Then, kapag connected na po sa network, kailangan po ninyong palitan yung IP address ng inyong PC. So, kailangan, nasa same segment ng 192.168.1.201 kasi yun po ang default IP address ng ZK Teco device. Ayan, so nakikita po ba? So dito sa command prompt, ayan. So ipapakita ko po sa inyo yung IP address nung aking IP address nung aking gamit na laptop. Yan. So, yung IP address po nung laptop ko is 192.168.1.3. Yan. So, dahil nga po nakakonnect din ako sa internet, so meron po tayong gateway. So, ngayon, kung ang device po is default ay 192.168.1.201, so, kailangan ko pong iping yan para ma-check ko kung connected sa network. Yan. So, kung nakikita po ninyo, napiping ko yung device. So, ibig sabihin, connected kami on same segment. Yan. Tapos, i-open ko yung aking software. Okay pa ba yung... So, i-open po natin ngayon yung ating software. So,
under dito sa device. So kapag nag-login po kayo ng ZK Access 3.5, so yung default password niyan at saka username is admin, tapos admin din uli. So username at saka password yung pinaka-default, admin. Kung gusto niyong baguhin, pwede naman po. Ayan. So, under dito sa device, search. So, search natin yung ating device within network. Isa-search po niyan ang ZK Teco device within network. Medyo may katagalan lang dahil nakakonect tayo sa ano eh, sa internet. Ayan. So, ayan, nakikita ninyo yung IP address. So, ayan yung default. Tapos yung serial number ng ating device. And then, add. So, pwede nyo palitan yung pangalan. So, para may pangalan kayo dun sa device. Halimbawa, itong device na to ang kinokontrol niya mga pinto. Kasi po, two-door controller. So, ang kinokontrol niyang pinto ay pinto door A at saka door B under sa area na ganito. So, pwede nyo ilagay yan. Pwede nyo pangalanan. Bo, pwede mong gawin ganyan. So, yung type, two-door access control, yan, panel. So, wala na kayong ibang ilalagay, kundi yan lang. Then, yung iba dyan nakalagay na, hindi nyo nababaguhin. Then, okay. Okay, so itong tanong na to ay para sa clear data device. So, ito yun. Kapag yan ay naiwanan, pag yan ay biglan ninyo nalagyan ng check, lahat ng configuration na nandun sa loob ng controller, i-delete muna bago i-add. Kung saan ba para kayo nag-refresh ng controller. Yan, so successful. Pag success na, cancel. So makikita ninyo lalabas na dito yung controller. Yan, so meron ng personnel sa controller. Kasi po ano yan eh. Ilang beses na ako nag-testing dyan. Kaya napakadami. Pero hindi ko na iano. Dito na lang muna tayo. So, after nyan, kapag meron na akong controller, so pwede kong kunin yan, pwede hindi. So, dun tayo sa basic, which is yung pagka-add natin ng controller, mag-create ako ng personnel. Ayan, so tulad ng sinasabi ko kanina, kung ang capacity nito ay 2,000, pwede akong mag-create dito ng 2,000 user, which is imamanage nitong software. So, other than that, kung sosobra, hindi na makakapasok yung user na i-create nyo. Kaya dun palang haharangin na kayo once na puno na. Then, card number, dun sa card. So, ang gagamitin ko yung card, kasi wala ako ditong card issuer, eh. Meron lang ako dito. Dahil nga po naka-quarantine tayo. So, kung anong device lang yung available, yun lang din ang gagamitin ko eh. So, meron akong controller and then card reader. So, ngayon, yung card reader, pwede kong gamitin as pang ano yan. Pang enroll. Pero kapag naka-install yan, mahirap gamitin. Kasi pag mag-re-read ka ng card, kailangan mo pang tumakbo dun sa isang para lang itap. Yan. So, waiting na ngayon. Yan. Makikita nyo, may ikot. So, waiting yan. Tatap ko lang yung card para magkaroon yan. Oh.
lang. Kailangan muna natin tanggalin. Nalilito yung reader eh, kasi nasa loob pa. Wait lang ha. Kasi may naka-assign ako, kaya hindi ko magamit yung reader. Kailangan ko maalis. Kukuha na lang po ako ng reader. Bali na, i-configure ko na yung reader para sa pinto, kaya hindi ko siya magamit. Dahil meron akong isinet din kanina. Pala sinig ko nila yung number. Kukuha na lang ako ng user para sure. Yan, so kukuha na lang ako ng user na nakasave. Hindi ako makapagano dahil may isinit ako kanina dito eh. Hindi niya makuha. Kunin ko na lang yung mga user na nakalagay. Ayan. So, may ginawa na ako kanina. Baka nakasave lang dito yun. Ayun, may conflict. Kaya hindi ko magamit. Teka lang po ah. Hanapin na natin. Kasi may create na ako dito kanina. Baka nakasave lang. Ayun, so nagko-conflict kasi naka-register na kanina nung nag-testing. Okay, so user number 13. Kasi in-register ko na siya kanina eh. Ayan. So, ito yung aking user. Ayan, so yung user kong yan, ayan yung card number. And then, pag nailagay ko na yung card number, okay. So, after kong ilagay yung card number, gawa ako ng access level. Dito sa access level, dito naka-incorporate yung permission. So, yan na. Nakikita ninyo, nakakuha ako ng user na nakasave dun sa controller. Kasi kapag may configuration ka ng ginawa at na-transfer mo sa controller, pwede mong kunin. So, ngayon, ibabalik ko yan. So, kaya gumagawa ako ng access level. So, tatandaan ha, ang mga user na nakasave dito sa software, para maibalik mo yan sa controller, kailangan mo ng access level. Pag walang access level, walang magke-carry ng mga user papunta dun sa controller. So, access level, ito yung ating pinaka-test. Test access. So, ang may reader lang naman ako dito ko nilagay sa door number 2. Ayan, pwede kong gawin yan eh. 24 hours accessible. Pwede kong ilagay yung lahat ng user. Select all user. Ayan. So, lahat sila pwede mag-access dun sa door number 2. Dito sa door number 1, hindi sila pwede mag-access. O, ilan lahat yung nailagay ko? 598. Kung gusto kong dagdagan yan, kailangan lang, kapag may lumabas uling panibagong, anong tawag dito? Panibagong registered na personnel dito, dito yan babagsak sa kaliwa. So, ngayon, pag nandito na yung panibagong registered, itatransfer ko lang uli ang papunta rito.
Kung gusto ko limitahan, edi ilalabas ko. Halimbawa, ilan lahat to? 598. Gusto ko, 597 lang ang maximum niya. No? Edi tanggalin ko tong isa. Yan. Yun lang, anong dyan. So, 597 lang ang lahat ng laman. Kaya, kung gusto mong gawin na limited, kung sino lang yung may access, yun lang ilagay mo. Kung saan ba talagang kailangan mo mag-assign ng permission para dun sa taong yun. Pero kung ang gagawin mo, is ang quantification mo ay yung naseset, hindi nagagawa yan dun. Ang gagawin mo, maglalagay ka ng specific quantity, tapos paunahan na lang kami kung sino sa amin yung umaccess dun. Ngayon, pag na-reach ng limit, hindi na makakapasok yung kasunod. So, walang ganun. Kasi ang assignment nito is specific dun sa person. Hindi pwede yung rumble-rumble na paunahan lang mag-access. Kung sino yung umabot sa pinaka-last, cannot be na. Wala, walang ganun. Ikaw mismo magseset. Yan, then... teka, babalik ko to. Kasi nandun to sa loob ng controller eh. Baka maiwan. Yan, then, okay. Yan, so ngayon lahat sila, tinatransfer ko dun. Yan. Kailangang isynchronize. Ibig sabihin, yung ginawa kong configuration dito sa software, papunta dun kay controller, kailangan ko masync. So, habang umaandar yan, check tayo ng question kung meron pa kayo. So, after ko mag-sync, so, tatandaan ha, yung ginawa kong access level is para sa door number 2. So, pwede mag-access yung lahat ng user na inilagay ko sa door number 2. So, kasama na dun yung sa akin kasi nag-set na ako nito kanina eh. Kaya, ayan. So, yan yung lahat ng user. Kung 2,000 ang maximum yan, ang dami yan, 2,000 yung makikita nyo dito. Pag puno na, hindi kayo makakapag-create ng another user. Yan. So, after nyan, punta ako sa real-time monitoring. Yan. So, medyo nakita na ninyo kung ano yung lumabas. Yan. So, pag-tap ko, op, so, cannot be kasi naka-anti-pass back. So, yan yung binabanggit ko sa inyo, sinet ko kanina. Kung titingnan nyo mabuti, nag-tap ako ng entry kanina, diba? Lumabas yung anti-pass back nung nag-tap uli ako sa entry. Dapat ang itap ko ng kasunod ay yung out. Yan. So, yan po yung anti-pass back. So, yung ginawa ko lang anti-pass back dito is yung basic anti-pass back. Kung saan ka pumasok, na entry, nung pintong yun, doon ka rin lalabas. So, sa setup ko kasi ngayon, ang meron lang ako reader ay para sa door number 2. Yung door number 1, wala. Kaya ang anti-pass back ko, dito lang, yan. Entry, and then, exit. Pero kung magtatap ako sa exit, anti-passback na. Yan. So, yan yung basic anti-passback. Then, the rest, yung ibang function, so, nandito na rin yan. So, kaya lang ako nag-set ng anti-passback para meron akong maipakita sa inyo na advanced access control function. Kasi sa pinaka-basic nyan, pag nag-create ka ng user, gumawa ka ng access level, in-assign mo yung taong dun, tapos i-transfer mo sa controller, yun na, meron ka ng basic setup. Basic configuration. Tapos, ito yung isinet ko kanina pa, yung anti-pass back, para may maipakita akong advanced access control function. So, for anti-pass back, ito naman yan. Nag-create na ako kanina, pero dahil nga dinilit ko. So, kung mag-create ako ng anti-pass back, medyo may delay ah. Yan. So, controller number 1. So, yan yung inad ko kaninang controller, diba? Tapos, yung anti-pass back, ito lang yung option na nandyan. Para kanino? Para lang dito sa controller na to. Yan. Sinilay ko yung controller kasi ang pinto niya dadalawa. So, yung anti-pass back na pwede ko lang magawa ay para dito sa dalawang pinto na nandito sa controller na to. So, tatandaan ha, para dun sa pinto na nandito sa controller na to. So, yung anti-pass back na ginawa ko ay dito lang para sa readers ng door 2. Kasi ito nga lang yung meron akong card reader eh. Ito ang aking door 2.
Yan. Then, isi-sync mo lang uli. Ngayon, pag natapos mag-sync yan, ang magiging notification na makukuha mo, yung anti-passback, yung pinakita ko kanina. Kasi naset ko na yun kanina eh. Yan. Ang anti-passback na yan. Which is yung one-way. Kapag saan ka dumaan, doon ka rin dapat dadaan palabas. So, dito ako dumaan. Pagpasok, ayun o, nakikita ninyo ha. Event point, door number 2 yan. 1-2. Controller 1 of door number 2. Yan. Tapos, ito yung exit. Ngayon, pag mag-exit uli, yan. Yan yung isa sa mga access control function na ipakita ko sa inyo. Yung time zone, yan. Di ba kanina may nakita na kayong 24 hours? Tapos, mayroong morning. Yung morning, ito, ang sinet ko kasi dyan, yung 8 to 5. Ayan o, 8 to 5. Yan yung morning. So, saan nyo makikita? Makikita nyo rin yan dito sa access level. Kasi pwede kayong gumawa ng access level nga na kung saan, 8 to 5 lang yung magiging access ng lahat ng tao. Ayan o, yan yung create ko kaninang time zone. Yan yung isa pa na pwede kong maipakita. So, others, yung mga multi-card opening, personal group. So, lahat yan, configurable dito. So, tatandaan mabuti ha, ang license software na, ang free software na ZK Access 3.5, limited lang din yung function yan. Usually, baka may maisip kayong, ay, ganitong function, ba't hindi kaya dun sa software? Pero yun, makikita pala ninyo sa ZK Biosecurity. So, yun lang tatandaan nyo. Kaya kung ano lang yung nakikita nyo dito sa software na to, yan lang yung pwede ninyong gawin. Kung meron pa kayong ibang nasa isip na hinahanap dyan, nandun yun sa ZK Biosecurity 3.2. Kasi yun yung license. Kaya ano yun, pang high model, kaya yung functions niya, kumpleto. Unlike dito, kung ano lang nakikita nyo dito, limited. Kasi mas madaming options dun, promise. Kahit sa pag-ooperate, nandun yung mga other options na hinahanap mo habang ino-operate mo to. So yan yung pinaka basic ng ZK Access 3.5. Ano pa? O, pwede ako maglagay ng picture dun sa tao. Lagyan ko ng picture yung user. Hanap ako. Lagyan ko yan ng poging-pogi. Yan. So, may ano na, may picture na yung user ko. O, syempre, pag nag-access ako, magpapapap yan. O, diba? Gwapo. Gwapo nung nakikita. Sa nag-pop up yun, sa gilid. Teka, hindi nyo yata makikita yun eh. Ay, naku, hindi nyo pala makikita. Teka lang ha. Yan, ililipat ko to sa kabila. Yan, so ngayon, pag nag-tap ako, makikita na ninyo yung aking napaka yan, picture ko. Yan, isa pa yan sa pwede kong gawin. Sa, kahit basic siya, may function pa rin siya para sa ganun. Lalo na dun sa iba, mas dun sa ZK Biosecurity, hindi lang dyan lumalabas, complete. Yan. So, any questions po regarding dun, sir? Mga sir? Yan. Oh, any questions po? Yan. Kung wala na po tayong questions, babatiin ko na lang po uli kayong lahat. Yan. So, any questions? Wala na? So, kung wala, magandang hapon po uli sa inyong lahat. So, next, tomorrow, meron pang next training. Tomorrow is Saturday. Sunday, wala po kaming live. So, ang meron kami is Monday to Saturday. So, Sunday, tapos another week. Tapos, Sunday, wala uli. Then, the next hanggang 30. Ah, sa tingin ko hanggang 20, ano lang kami. Hanggang 29, I think. Oo, hanggang 29. Yung 30 siguro para batiin na lang kayong lahat na tapos na yung ECQ. Pero yung training namin hanggang 29. Yan. Kasi tatlo kami, di ba? Kung masugid kayong viewer dito, mapapansin nyo, tatlo kami.
So from Sir Brian, tapos ako, tapos si Linmar. So bukas si Linmar na. So yung topic ay para saan? Bininka. Road barrier yata. Bukas. Yan. So any questions pa po? Or medyo nalilate lang yung pagpasok ng stream ko. Kasi gawa nitong ano eh. Gawa nitong device eh. Nakapasok ko dito sa network. Magiging dagdag ano itong device. So kung wala na po talagang or may questions pa. May questions po ba or wala? So kung wala na pong questions, yan. So thank you po sa inyong oras. Yan, lahat po ng viewers, pinasasalamatan ko po. Salamat po sa may question. May printable report po ba ng log, sir? Meron po, sir. So right, tinanggal ko na yung device ko sa connection. So, meron po yan, meron. Yan, so dito po sa software natin, ito po yung sa reports. Yan, pag nakuha na po ninyo yung logs. So ano to ha, general. So lahat ng logs kukunin, lahat ng logs na naka-save dun sa ano, ipapakita. So pag naano na yung logs na yan, i-export nyo. Then saka ninyo ipiprint. Wala siya nung report na ready to print. Ngayon, kailangan nyo i-export. Pag lumabas na yung lahat na nandyan, pagka-search nyo, lalabas dito lahat ng logs. Kailangan